Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay. Oops, ang ating mga oras po kapitbahay. Nakaon ang aking monitor eh. Pakiayos lamang ang ating mga orasan mga kapitbahay. Saan man tayo ng dako ng daigdig. Nandoon sa mga sandaling ito. Diyan sa Japan, alas 11 ng hating gabi. Samantalang sa London, alas 3 ng hapon. Kingdom of Saudi Arabia, alas 5 ng hapon. Alaska, alas 6 ng madaling araw. Samantalang sa Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Diyan sa California, alas 7. Sa Pilipinas ay alas 10 ng gabi. Samantalang dito sa silangang bahagi ng Amerika. Ang oras natin mga kapitbahay, ganap ng ika-10 ng umaga. Magandang gabi sa aking kumparing hilaw, Jundit Valencia. Good evening, sir. Magandang gabi sa buong pamilya. At saka happy anniversary sa inyong kasal. Ang butihing may bahay. At saka ang mabait at masunuring husband, Jundit Valencia. Arikoy, good morning, good evening. And then, of course, Dominic De Oro. Hi, Tom. Magandang gabi kung naandyan ka sa Pilipinas. Apple listening. Maganda ang usapan natin ngayon. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pagpapatuloy ng ating issue ng redemption. Sabi kasi ni BBM, not one Filipino will go hungry. Napakaganda. Di ba? Ganda eh. Kaya lamang kailangan ng retorika ay maisulong natin na maging totoo. That's the issue. And good morning kay pare nating Brian Tribiana dyan sa Dubai. He is watching. Naandyan siya sa atin sa YouTube. Thank you, Neng. Well, today is Fun Saturday again. Ngayon ay Oktubre 22. Isang weekend na lamang ay tapos na ang buwan ng Oktubre. At dito sa amin, tuwing araw ng Sabado ng gabi at saka Linggo ng gabi, nauuna tayong magsindi ng ating mga Christmas lights sa labas. Una-una, itinaon natin sa buwan ng Oktubre ang unang-unang pagpapasiklab natin ng ating mga Christmas lights diyan sa labas. Yan ay sinimulan natin itong nakalipas na weekend. So meron na lamang tayong ilang mga Saturdays and Sundays, and by November, araw-araw nating sisindihan na yan Yan ang nakaugalian na natin gawin dito sa aming distrito Kaya ngayon,
Simula nung kami tumira rito may 30 taon nang nakalilipas, sinimulan ko itong pagpapailaw namin dito ng Christmas tree. In fact, as early as September before Kasi nakaugalian ko na yan, and modesty aside, tayo ang nagpasimuno riyan sa Metro Manila na magpatugtog ng Christmas song pagpasok pa lamang ng buwan ng Setyembre. Originally, sinimula natin yan September 16, way back when, nung tayo magsimula sa Maynila in 1977. Kaya lamang binigyan ako ng memorandum ng management. Fiorel, stop that nonsense. Baby Kamomod. Sana kaya ang aking GM nung araw. Magaling yan Baby Kamomod diyan sa DCXL nung araw Stop that nonsense, Fiorel. Sabi sa akin That was September 16, 1977. Kaya lamang, nung pumasok na yung mga buwan ng Oktubre, Nobyembre, hindi na tayo napigilan. Ngayon, nang umalis tayo riyan sa Maynila, 1989, saka naman nagsulputan yung maagang Christmas, di ba, sa inyo? Ngayon, Oktubre pa lamang, may Christmas na rin dyan Pinasimula natin yan nung araw, mga kapitbahay. Kaya ako'y natutuwa na andyan si Maring Margarita Villegas. Nanonood sa atin ngayon. And then I'm in Toronto, si Dominic De Oro. Pare ko kaano-ano mo pare ko si Gani Oro, ang aking naging kasama sa DGXL. Dominic De Oro. Good morning, Fio. Andito ako sa Toronto, sabi niya. And then, ang aking hinahanga ang eto'y hindi mo mapaghiwalay ito Never in a single picture sa kanilang Facebook na makita mo silang nagsusolo. Ito ang mag-asawang doktor na ako'y talagang very sincerely I say na ako'y humahanga rito Idol ko itong dalawa na ito Dr. Rod at saka Dr. Elma Castillo. Na ngayon ay naglalamyerda na naman. I think nandoon sila sa Middle East o kaya sa Europe sa mga sandaling ito. Dr. Rod at saka Dr. Elma Castillo. Ingat lamang kayo riyan, mga docs. Ingat lamang kayo riyan. Hindi ko nakakaligtaan na ikangay tugay-gayan ang inyong mga travelogues. Beautiful. Rod and Elma Castillo. Ito ang aking mga kaagapay riyan lagi sa mga sosyalan Pag tayo na imbitahang mag-host, mag-MC na mga sosyalan namin dito, na andyan lagi yan. Sina Dr. Rod at Dr. Elma Castillo. And then sabi ni Dominic, I am listening here sa Toronto sa Canada. Fernando Diego Constantino. Another brand new name natin, magandang pakikinig. And then of course, si paring Louis Brande Camacho, also with us today. Ipinagpatuloy ni Don Manolo Fabis ang Christmas songs starting September. Ayun, kaya naman pala, ang pare ko palang si Manolo Barkada natin yan Barkada natin yan si Manolo Fabis. Magaling na mama yan down to earth din yung mama na yan Asa na paring Jundi si Juan, si paring Manolo, hindi ko alam Dominic De Oro, no relations daw. Louis Brande Camacho watching and listening from Catanduanes, dyan sa Camarines Sur. And then we have Wilfredo Martin. And then we have Rosita DC. We have Arnel Mercado. Sabi niya, I'm here sa Winnipeg, Manitoba, sa Canada. Ang hirap sa Pinas ay ginagamit na diversion ng Lapid killing para malimutan ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Mahirap talaga na maging Pinoy. Sabi ni paring Arnel Mercado. Pag-uusapan natin yan mga pare ko'y mamaya.
Gawa ng itong kahirapan ng Pilipinas ay karamihan dyan ay man-made. Karamihan dyan ay leadership failure. Pag-uusapan natin yan mamaya. Ang pamagat ng ating programa ngayon ano nga ba yung nilagay natin riyan? Ang pamagat ng ating programa ngayon ay redemption, rebranding, corruption, national security. Hindi ko nga pala nailagay riyan. Ano? National security, ano ang koneksyon nito kay BBM? Wilfredo Martine, I'm listening dito sa Pasig Metro Manila. Pare ko'y, welcome sa ating FSL, paring Wilfredo Martine. And then si Ataruk, Kurata. Binaliktad na naman kasi. Binaliktad ng marin natin si Maring Leonora Kurata. And then Nixon and Torres, maray na aga po. Sa Gabos Furel, it's nice weather out here in Jamaica, Queens. Yes. Malamig nga lang, pare ko yun, ha? Malamig Maganda may sikat ang araw pero malamig sa mga sandaling ito dito sa atin. Nixon and Torres. Sabi niya, I'm watching Furel. Good evening po. I'm watching here sa Shiba Ken sa Japan. Si Leonora Kurata ng Japan. And by the way, speaking of weather, diyan sa Pinas mga kababayan, meron na naman tayong sama ng panahon riyan. In fact, itong si OBET ay lumabas na ng Philippine Area of Responsibility sa gawing hilaga ng ating bansa diyan sa Batanes region, between Batanes and then Japan, Taiwan Strait. Lumabas na itong tropical depression na si Obet. In fact, hindi ito naging tropical depression lamang, kundi ito ay naging bagyo. Sa mga sandaling ito, bagaman ito ay palabas na ng Philippine Area of Responsibility, patuloy pa rin ito na maghahatid ng mga pagbulusok ng mga matitinding ulan, heavy rains, and at times very intense sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Yan ay ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ayon sa kanila ngayong araw na ito ng Sabado, hanggang bukas araw ng Sunday, ay magkakaroon ng katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pagbugso ng pagbagsak ng ulan sa mga areas ng Batanes, Babuyan at northern portion ng Ilocos Norte. Kasama na riyan ang Apayao at saka ang mainland ng Cagayan. Light to moderate hanggang sa maayos na kalagayan ng panahon naman sa ibang bahagi ng Luzon, kasama na ang Metro Manila area. Kaninang alas 5 ng madaling araw dito sa amin, alas 5 ng hapon dyan sa inyo sa Pilipinas, ang bagyong si Obet ay nasa layong 135 kilometro sa kanluran, timog kanluran ng Itbayat sa Batanes. Ang Itbayat ay isla po ito riyan, nakasama ng Batanes Group of Islands. Itbayat, 135 kilometers west-southwest ng Itbayat sa Batanes. At ito ay patuloy na may taglay na lakas na 45 kilometro ang bawat oras malapit sa gitna. At ito ay mayroong taglay na hangin na 55 kilometro malapit din sa gitna. 1,004 anong tawag nila? Hectopacals. Hectopacals. Ito'y kumikilo sa tuling 20 kilometro ang bawat oras. Now, nais ko lamang ipaabot sa inyo mga kababayan, gawa pa rin itong bagyong si Obet. Diyan sa Cagayan ay inabot na naman ng katakot-takot na pagbaha. Pagbaha diyan sa Cagayan, under preventive evacuation, ang idiniklara sa ilang mga bahagi diyan sa Cagayan. Katunayan, tinanggap natin itong report na ito galing kay
Jenny Bunggon. Tama ba? Jenny Bunggon, ito ay galing sa TV5. Tingnan natin kung ano ang kanyang mga karagdagang pag-uulat kaugnay ng bagyo na itong si Obet na nanalantarian sa Cagayan at nagdulot ng mga pagbaha sa maraming lugar. Dahilan dito idineklara ng ilang mga alkalde riyan na ang kanilang mga lugar ay nasa sa ilalim ng preventive evacuation kahapon araw ng Friday. Go ahead, Jenny. Hindi pa man tuluyang nananalasa si Bagyong Obet dito sa Cagayan, baha ng ilang bayan. Dito sa Apari, 1 linggo nang hindi humuhupa ang baha. Epekto pa raw ito ng nagdaang Bagyong Neneng na nanalasa nito lang weekend. Kaya ngayong nagbabadya na naman ang Bagyong Obet, hindi na nila alam kung kailan huhupa ang baha. Kaya ang ilan sumama na sa ginagawang preemptive evacuation at iniwan na ang nalubog nilang mga tahanan. Mahirap na raw maabutan ng bagyo lalo't nasa tabi sila ng dagat. Sa evacuation center, naabutan namin si Armida na hindi na nagdalawang isip na lumikas. Ang hirap yung mga bahay namin dun, ma'am. Wala kaming matulugan dahil dito yung baha, ma'am. Yung bahay pa namin may tulo. 5 bayan sa Cagayan ang nagpatupad ng preemptive evacuation. Higit 2,000 pamilya ang inilikas at posible pang madagdagan ang bilang na yan habang patuloy na nakakaranas ng pag-ulan ang probinsya. Ang problema, hindi lang mga bahay ang nalubog sa baha, kundi mga kabuhayan. Kung tutuusin, hindi pa nakakabangon ng Cagayan sa sunod-sunod na bagyo magmula kay Florita, Henry, Maymay, Neneng at ngayon kay Obet. For Cagayan, pagdating ng bare months, parang 10 months to because this is the time na dumarating talaga sa amin yung mga tropical cyclones. Nagpasa na ng resolusyon ang Provincial Board para maideklara ang state of calamity sa buong probinsya. Nasa 2.2 billion pesos na kasi ang iniwang pinsala ng mga bagyong Florita, Maymay, Henry at Neneng sa probinsya. At kakailanganin na nila ng pondo para sa bagyong Obet. Thank you very much. Yan ang tinig ni Jenny Dongon pala, hindi Bunggun. Jenny Dongon. Thank you very much, Mr. Pangilinan ng Television 5 sa pagkakalob sa atin ng participation sa mga paghahatid ng balita sa mga kababayan natin saan mang dako ng daigdig. Binibigyan natin ng pagkakataon mapakinggan ng taong bayan ang ilang mga, kumbagay, mga nasa hindi pinapansin na mga television network sa atin sa bansa and doon sa mga ikangay natatakpan ng publicity ng dalawa lamang na mga higanting networks dyan sa Pilipinas. So, ayan ang Television Channel 5. Yan ay galing po kay Mr. Pangilinan. Thank you, sir. Maraming salamat. Ang kanyang reporter ay si Jenny Dongon ng TV5. Pakinggan ninyo ang kanilang mga newscasts dyan sa Metro Manila Television Channel 5. And by the way, kaugnay pa rin ang kalagayan ng ating mga kapaligiran dyan naman sa Taal, sa Batangas, and then Cavite, Laguna area. Kayo po ay dapat na magmanman sa bakatang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kaya ang PHIVOLCS ay patuloy na nagbibigay ng babala sa ating mga kababayan gawa ng Taal Volcano ay hindi pumapakali. Kagaya ng Mayon Volcano, kagaya ng Bulusan sa Sursugon, Mayon sa Albay, eto pong Taal Volcano dyan sa Batangas ay hindi mapakali. Katunayan ay kahapon, araw ng Friday, nakapagtala ang PHIVOLCS ng 19 ng mga pagsabog ng Taal. Bagaman ito ay very minor at kung hindi niyo tititigang maigi, ay hindi mapapansin na meron palang murukolyo na nagaganap sa bunganga ng Taal Volcano. Sa bulletin na pinalabas ng PHIVOLCS alas 2 kanina, yan ay oras ng Pilipinas. Alas 2 ng madaling araw dito sa amin sa Amerika, ngayong araw na ito ng Sabado,
na itala ng ilang mga mahihina na mga pagbulwak ng usok at ng apoy diyan sa kalagitnaan ng main crater ng Taal Volcano. Naitala ito sa pagitan ng alas 8:30 ng umaga hanggang 1:30 ng hapon, kahapon na raw ng Friday. Lahat ng mga ito ay nanggagaling mismo sa vent o kaya sa bunganga ng Taal Volcano sa may hilagang silangang bahagi ng naturang bulkan sa gitna ng lawa. Kaya pinaalaala po natin yan sa mga kapitbahay natin. Kayo po mga naandyan sa Batangas, kayo mga naandyan sa Cavite, kayo mga naandyan sa Laguna, it is better to be prepared. Maghanda lamang tayo lagi para naiiwasan natin ang mga aksidente. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Aring Nixon at saka kay Manay, Nixon and Torres at sa ating may bahay riyan. Ingat na lamang kayo riyan sa Jamaica, sa Queens. Especially kung kayo ay sasakay-sakay ng mga subways, mga pare ko. Mr. and Mrs. Nixon and Torres, kung kayo ay sumasakay ng mga subways, ingat lamang tayo. Gawa ng yung mga tarantadot, mga balasubas riyan, na iba ang pagtingin sa mga gwapo, ay bigla na lamang na umuunday ng suntok. Mantakay mo, nung isang araw, anong naibalita natin dito sa kapaligiran? May dalang espada, sword. Kaya ingat na lamang tayo mga pare ko. Paring Nixon and Torres, especially kung sasakay-sakay kayo ng mga subways, ano ba yung biyahe ng Jamaica? E-train. Nung ako'y nagbukas ng radio station dyan ng RMN sa Jamaica, sa Queens, sumasakay ako ng E-train. E-train. Tuloy-tuloy yan, baba ako ng Queens. Ano ba yung binababaan kong station dyan Bumababa ako riyan simula nung ako'y nagsimula na ibalangkasin kung paano itatayo ang radio station ng RMN dyan sa Queens. Kaya ingat na lamang kayo riyan. Alam ko ang dinaraanan ng mga subways riyan ng E-train, especially patungo ng Jamaica. And then si Leonora Curata. Magandang umaga na lamang. Paring Rodmon, dyan sa Morieta, California. Ingat tayo pare ko. And then si Willie Viasca. Magandang umaga po sa inyo riyan, Manoy. At ako po ay present. Sabi ni Willie Viasca. Sabi ni Parin Jundi T. Valencia, ito ang aking reporter ngayon masipag na reporter natin ito. Ang kumpare kong hilaw, Parin Jundi T. Valencia, my brother knight. Sabi niya, pare ko, si Manolo Fabes ay transferred na sa UNTV last November, 2 years ago, 2020. He came from DZBB. And not sure if he is still with UNTV. So ang UNTV ay pag-aari po yan, isa sa mga partners riyan, ay si paring Daniel Razon. Si Daniel, nagsimula yan nang ako'y umalis diyan sa Pilipinas. Meron silang religious sect. Ang DZBB, maging si Benji Alejandro, wala na rin riyan DZBB Nantitudio. Pare ko thank you. And then Nixon and Torres, salamat po sa mga paalala. Sa ngayon po ay wala pa namang kaming nai-encounter. F-train po ang sinasakyan namin. Sabi ni paring Nantitudio. Sa Kew Garden. Nga pala. Malayo ang itsura. Malayo. Ang lugar nila ay nasa Kew Garden. Roosevelt pala. Naalala ko na Roosevelt Station ang aking binababaan riyan sa E-train On behalf of the Filipino-American Association of Inland Empire, Riverside County, California,
we would like to express our appreciation for your tireless effort in bringing up to date and honest reporting. You are an epitome of class and utmost integrity. We are wishing you the best. Ba, magaling pare ko, paring Rodmon. Oo, teka. Tingnan ko ang aking paa. Nakaapak pa naman. Nakaapak pa. Akala ko kasi nakaangat na ako eh. Gawa ng matatamis na mga kataganan pa rin nating Rodmon eh. Nakaapak pa. Solid in the ground. Arikoy, but anyway, seriously, thank you very much. Thanks for the sincere appreciation. Thank you, Parikoy. Rodmon. Okay. And then to Nancy Studio, good morning, Furel, and to all watching here in California also. Elisa Kabulang, a brand new name natin. Thank you. Thanks, Elise. Maraming salamat. And then paring Rodi Santos, nandyan din siya. Leoncio Kaalim Alhambra, another brand new name. Thank you, pare Koy. Welcome sa ating FSL. At sana ay maging maligaya tayo at mapuno ng mga kaalaman habang tayo ay umuusad sa ating palatuntunan. Leoncio Kaalim Alhambra. Elisa Kabulang, sabi niya, hi, sir. Alisin na natin yung Sir Furel na lang. Hi, Furel. Good to follow your live program. We missed Percy. Yeah, katunayan meron tayong ilang mga mahalagang reports na ipagkakaloob sa inyo maya-maya lamang para malaman ninyo yung sequencing, yung mga kaganapan at saka yung mga updated na reports dito kay Percy. Gawa ng hindi ko po ito tinitigilang tugay-gayan, malapit sa puso natin ang ating kaibigan si Percy. Sa katunayan, meron sana kaming date dyan sa Pinas pag uwi ko. Hindi na, wala na, hindi na magaganap pangako sa akin ni Percy may several months ago. Sabi niya sa akin, Furel, pag uwi mo rito, i-blow out kita. Iipunin natin ang mga kaalyado nating mga anong tawag niyan? Mga matatanda. Mantakay mo, sinabi niya sa akin yan. Iipunin natin ang ating mga matatanda na kasama sa hanapbuhay. Yan ang pare ko. Mamaya, pag-uusapan natin yan mga pare ko at saka mga marikoy. Marami tayong mga reports dito para maunawaan ninyo ang mga tunay na mga naganap simulan sa unang araw ng pagpaslang sa kanya and then way back ilang araw bago sa pagpaslang sa kanya. Hanggang sa mga sandaling ito updated reports. And then si RD Road Glider, nanonood sa atin ngayon. Sino ka man pare ko'y, thank you very much. At welcome sa ating FSL Fun Saturday Live, RD Road Glider. And then Carmela Tanyeda nandiyan, nakaagapay sa atin, Aristotol Socrates, na andyan din. Maraming salamat. Rudy Santos pare ko, thank you. Cesar Balmazeda, thank you so much. Welcome din sa ating FSL. Good evening na lamang, sabi ni Carmela Tanyeda. And then Baet Venturina is also with us today. I'm watching Cesar Balmazeda, sabi niya. Nixon ng Torres, sayang po. May balak po naman na pumunta kami, nang pumunta sa USA si Percy. Yun mga nauntol natin na mga pangarap, mga pare ko'y, mga mare ko. Atinens, ingat ka lamang riyan. Atinena, Salvo Mordeno sa Legazpi and the family. Ingat kayo riyan. Fun Saturday Live! Saturday Live! By the way, malala ko lamang, nabanggit ko ang aking kapatid. It's 29 minutes makalipas ang ika-10 ng gabi. Filipino Standard Time, 29 minutes after 10 o'clock in the morning, Eastern Standard Time, dito sa USA. Ang aking kapatid kasing si Atenen ay naandyan sa Legazpi.
simula nang ito ay mapangasawa ng aking brother-in-law, si Kuya Mordeno. Tumira na sila ng Legazpi. Ngayon, may magandang balita tayo riyan, both in Naga City at saka Legazpi City, sapagat ang dalawang mga syudad na ito ay binigyan ng karangalan as the most competitive component city in the country, meaning in the whole Philippines. The city of Naga in Camarines Sur has been declared as the most competitive component city in the Philippines. Ito'y sa ikalawang pagkakataon. Ang pumapangalawa rito, second award, ay ipinagkaloob naman sa Legazpi City. Ang Naga ay nanalo ng anong tawag niya, ng karangalan galing sa Department of Trade and Industry sa competition ng lahat ng mga lungsod sa iba't ibang panig ng Pilipinas. And overall, sa mga competitions and evaluations na ipinagkaloob ng iba't ibang mga departamento sa Pilipinas, headed by the Department of Trade and Industry, idineklara nila na overall the most competitive component city in the Philippines is Naga City in Camarines Sur. Tinalo nito ang Legazpi City in Albay at ang Antipolo City in Rizal bilang top awardee sa pagkilala na ipinagkaloob ng pamahalaan ng Pilipinas through the Department of Trade. So number one, the most competitive, Naga City. Second most competitive, Legazpi City. At ang pangatlo ay ang Antipolo City. Yan ay saludo ako riyan. Mayor Nelson, Mr. San. Yan ang tawag ko sa aking kaibigan riyan sa Naga. Yan ang pumalik sa asawa ng aking pamangkin, si Bungat. John Bungat, sa panahon niya ay tumanggap ng mga awards na ito rin ang Naga City. Ngayon, si Nelson, ang kanyang palayaw ay San Ligasyon na ipanatili nito ang kagalingan ng Naga City. Pare Koy, kung nakikinig ka, Mr. Mayor, ito'y paano kalako nung araw ito kay John Bungat. Gawa ng ang Naga, ang Camarines Sur, ang Bicol, particularly the whole of Bicol, kasama na riyan ng Albay. Bago pa tayo maunahan dyan ng Legazpi, Naga, paring Sam, maglagay tayo ng, anong tawag niyan, ng Buying and Distribution Center. Kung hindi kaya ng lungsod ng Naga, mag-PPP tayo, Private-Public Partnership. Gumawa tayo ng Buying and Distribution Center ng mga produkto, especially yung mga diyaan matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Bicol region. Ano ang ating ibig sabihin? Mga produkto ng abaka. Simula sa mga bag, sa mga damit, sa mga patadyong, sa mga barong Tagalog, etc., etc., etc. Quality products from the abaka. O kaya mga produkto, byproducts ng niyog. Mga byproducts ng mahogany, ng acacia, ng nara, or anything na maaaring masabi nating exclusive products of the Philippines na galing sa Camarines Sur o kaya galing dyan sa Bicol region. Mayor San, sana'y napapakinggan mo itong broadcast natin. Kung kayo'y taga riyan sa Naga, pakikalabit si Mayor, anong tawag niyan, Ligasyon, etong tungkol dito sa bagay na ito. Kung kailangan niya ang detalyadong plataforma nitong programa ng
buying and selling center ng native products of Bicolandia. Tawagan lang natin, tawagan ninyo ako, Mayor. At pag-usapan natin ang mechanics tungkol sa bagay na yan, and I am more than willing na makatulong sa ating mga kababayan riyan. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pag Pilipino kasi, very proud tayo. In fact, itong nabalitaan ba ninyo isang bulag na Pilipino? Filipino-American. Half-blind. Pero halos hindi na nakakakita. Ang kanyang, I think, kaliwang mata ay totally blind. Yung kanyang isang mata ay may naaanag-ag siya. Pero sa kabila ng mga panunuya, mga pangiinsulto sa kanya, ay naging matibay ang kanyang paninindigan at naging matigas ang kanyang kalooban hanggang sa pinasok nito ang tinatawag na civil rights movement dito sa Amerika. Upang sa kanon, yung mga nadidihado, mga naaapi, especially mga foreign-born na mga Amerikano, nagtayo siya, isa siya sa mga founders ng isang civil rights movement diyan sa California. Kayo po mga naan diyan sa California, especially kung kayo nakatira sa West Covina sa California, isang abogado na ngayon itong naturang bulag na mama diyan sa District 4 ng West Covina, California. Itong Filipino-American long-time civil rights lawyer na ito ay umapak pa sa isang level patungo sa isang kapangyarihan sa politika, sa pamamahala diyan sa California. Ito'y tumatakbo ngayon sa City Council na ang eleksyon ay sinalalapit na buwan ng Nobyembre. Kaya kung kayo ay mga kababayan nating Filipino-Americans with voting powers diyan sa California, sa West Covina, tulungan natin itong si Oli Cantos, Attorney Oli Cantos. Ito ay dating special assistant sa tanggapan ng Assistant Secretary ng US Department of Education Office for the Civil Rights simula pa noong 1990. Ito ay tuloy-tuloy na trumabaho diyan sa California hanggang sa ngayon. Isang kilalang abogado, Oli Cantos. Nais niyang maupo bilang isa sa mga kunsihal ng lungsod ng West Covina diyan sa California. Paalala po lamang natin yan sa mga kababayan natin dyan, ano ha? And then dyan sa Pinas, ang paalala ko sa inyo, yung tungkol po sa mga lumalaganap na panibagong uri ng sakit dyan sa Pinas. Ay yung mga naan dyan sa iba't ibang panig ng Pilipinas, from Luzon, Visayas, Mindanao, 81 mga bagong kaso ng Omicron XBB subvariant at 173 ng XBC variant naman ang natagpuan dyan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya paalaala ng ating Department of Health ni Ms. Verdiere, yung mga protocols natin sa kalusugan, wag nating kaliligtaan. Ito ang paalala ng ating kaibigan dyan sa ANC ng ABS-CBN. Paalala po nila para sa mga kababayan natin dyan sa Pinas, maiwasan na tayo ay masakote ng panibago na naman na variant galing kay Xi Jinping ng China. Paalala natin ito. The Philippine Health Department confirms the local transmission of the Omicron XBB subvariant and the COVID XBC variant. This means local cases either did not have a travel history overseas or were not exposed to someone who traveled outside the country. This comes days after the DOH reported the first local cases of the subvariants. The XBB and the XBC are driving a new surge in cases abroad. May nakikita tayong datos na nagsusuporta na localized yung community transmission. Halimbawa, sa XBB, karamihan nga ng mga kaso ay nahahanap sa Region 6 at ang mga kasong to ay hindi na natin talaga nalilink sa isa't isa. So sabihin, either wala silang connection as to
time or place to each other. Kaya nasasabi natin na localized, may community transmission na tayo. President Marcos wants Filipinos to stop treating the COVID pandemic as an emergency. Marcos says the country should already start going back to normal to spur economic growth. We have to get away from the emergency stance of the DOH, because we have to open up businesses. We have to make the Philippines more hospitable to travelers, both business and tourists. We must treat COVID no longer as an emergency, but something that we will have to manage forever. It's like flu, like pneumonia. But Marcos says he will not lift the nationwide state of calamity yet, as government still has to resolve several non-health issues. Thank you very much. Yan ang ating kaibigan dyan sa ANC ng ABS-CBN. Paalala namang natin ito sa mga nandyan sa Pinas. Ano ha? Lalo na si Maria Dolores Santos. Wala pala sa Pinas ito eh. Nasa London. Alam na ang inyong Prime Minister dyan sa London, Maria Dolores Santos. Mantakay mo, ilang linggo lamang. Ilang linggo lamang na tumagal yung Prime Minister dyan sa London, sa United Kingdom. Sandali ha, meron akong report dito eh. Mantakan mo yan, hindi tumagal eh. Hindi tumagal eh. Kaya si Boris Johnson, na siyang nagbitaw bilang punong ministro, pangalawa ito sa most preferred na muling mamuno dyan sa London. Kaya si Boris Johnson na ngayon nagbabakasyon sa Caribbean ay mabilis na balitaan ito na bumitaw sa kanyang katungkulan ang Prime Minister Liz Truss. Mantakay mo, 6 na linggo lamang, 6 weeks, na naging punong ministro itong si Liz Truss ng United Kingdom, bumitaw kahapon, araw ng Friday. In fact, Sabado eh. Sabado kahapon pala. Gawa ng Friday dito sa amin, pero Sabado riyan sa London. Bumitaw ito sa kanyang katungkulan pagkatapos lamang ng 6 na linggo. Ayon sa mga media personalities, isa sa dalawang mga pinupusuan ng mga Britons na muling malukluk sa kapangyarihan, ang pangalawa riyan, second sa highest pointer, alang iba kasi Boris Johnson. Kaya nang mabalitaan itong bumitaw si Liz Truss, nandoon siya sa Caribbean nagbabakasyon, kaagad-agad ay sumakay ng eroplano at nandoon na siya sa London sa mga sandaling ito. Antakay mo riyan ha, kaya ikaw riyan Maricoy, Maria Dolores Santos, kung bumubuto ka na riyan handa mo na yung ballpen. Good day and happy weekend na lamang po, Furel, sabi ni Maria Dolores. We are watching, regards na lamang kay Hilda at saka everybody and the family. Sabi ng aking kapatid, si Ate Nens. And then Jimmy Alcano, Cesar Balmaceda, pare ko, welcome sa ating FSL. Keep it up, Manoy Furel, sabi ni Cesar Balmaceda. And Ben Bontalaget, magandang gabi po ng Sabado. Manoy, and God bless na lamang sa lahat, sabi ni paring Bontalaget. And of course, Jess Guevara, pare ko, thank you. Maraming salamat, Jess. Thank you so much sa pag-alalay, pag-antabay, pagbantay sa atin. Kagaya na rin kay Rosalina Faustino, bagong pangalan natin ito. Welcome sa ating FSL. Junior Dal, Richard Nuige, nandiyan nakaantabay sa atin, sabi ni paring Junior Dal. Good morning na lamang bro, and sa lahat ng ating mga viewers. Maria Dolores Santos, British Prime Minister, resigns. Yes. Meron tayong detalye tungkol dyan sa bagay na yan mamaya lamang ng konti. Loreto Lastiere. Okay, apelyido mo, pare ko Para kang Italianong Meksikano, Lastiere.
Ah, Loreto Lastiere. Pare ko'y, welcome sa ating FSL mga pare ko at saka mga mari ko na ngayon lamang nasadlak sa ating palatuntunan. Puso ko, sa bayan ko. Diyan sa mga naandyan sa Pinas at kayong mga nasa ibayong dagat, mga OFWs natin na nais umuwi ng Pilipinas, meron akong paalala sa inyo tungkol doon sa One Pass na kung saan ay inaalisin na. Starting November 1, paalala po natin ito. Kung kayo ay pumupunta ng Pilipinas o may balak pumunta ng Pilipinas, ang One Health Pass ay efektibo na lamang hanggang katapusan na ito ng buwan ng Oktubre. November 1, ang pinakang mga mahalagang papel na dapat na itangan-tangan ninyo para kayo'y makapasok ng Pilipinas ay yung tinatawag na e-arrival card. Yan ay para sa lahat ng mga inbound passengers natin patungo ng Pilipinas. Ito'y kalatas ng Department of Health, sabi nila, starting November 1, an e-arrival card will be required for all inbound travelers arriving in the country. Instead of the One Health Pass, the Department of Health, or DOH, advisory note received today ng inyong abang lingkod. So yan ang paalala. Streamline arrival requirements. Sa lahat ng mga travelers natin, yan ay ang paggamit ng e-arrival card. Meron tayong karagdagan ditong report. Galing ito kay Jervis Manahan ng ABS-CBN para po mas maliwanag na maunawaan natin, hindi tayo mabulilyaso sa mga ditong mga e-arrival card na ito bago pa man kayo lumapag sa mga paliparan sa Pilipinas from abroad, kailangan ito ay handa na. Inbound passengers entering the country will have to use a new system in submitting their information. They will have to fill out the e-arrival card instead of the One Health Pass. The e-arrival card is much simpler and shorter as it requires less information. Director Robert Salvador of the Bureau of Quarantine said this is upon the orders of the IATF in line with easing travel restrictions. Under the scheme, there will be no need to download the One Health Pass app as this is browser-based. Less information will have to be submitted, but QR code still needs to be screenshot for presentation upon arrival in Manila. This is required for all inbound passengers, whether Filipino or foreign. Airlines such as our flagship carrier, Philippine Airlines, welcome the development as this ease travel for tourists and returning workers. Cebu Pacific, meanwhile, has issued travel advisory for their passengers. Overseas Filipino workers also welcome the measure as it simplified the process in entering the Philippines. Ron. Thank you. So yan ang paalala natin, Paalala po natin yan sa lahat ng mga kababayan natin, mga Filipino-Americans, Filipino-blooded foreigners sa bansa, at saka lahat ng mga OFWs na pabalik ng Pilipinas. Yung inyong ginagamit na One Health Pass, that will only be effective until the end of October. Kung ang ating si Dr. ang ating mga doktor, Dr. Elma, Dr. Rod Castillo, ay nais mamasyal ng Pilipinas, by November 1, kailangan gumamit na tayo ng e-arrival card. Ito ay ipagkakaloob sa inyo ang website na kung paano makukuha ito sa anong tawag niyan, Department of Foreign Affairs at saka sa Department of Health. Ang mga yaan, ang mga porma niyan ay kailangang ready habang kayo'y nasa aeroplano para pagbaba ninyo ng aeroplano at kayo'y dadaan ng exit ay hindi bubulilyaso ang inyong travel pabalik ng Pilipinas.
Nakaugnay pa rin ang security ng bansa. At hindi lamang ito security ng Pilipinas, kundi security rin ng mga bansa na kaalyado ng Pilipinas. Itong mga kinatawan ng iba't ibang mga law enforcement agencies na pinangungunahan ng NBI, National Bureau of Investigation diyan sa Pilipinas. Nakikipagtulungan ito sa mga kapwa nila mga eksperto sa Amerika upang lalong mapagtibay ang mutual capability na harapin ang mga panganib na dulot ng cyber security. Ang mga bansa ng Pilipinas at saka ng Estados Unidos sa pamamagitan ng mga concerned agencies nito, ang FBI dito sa Amerika at ang NBI diyan sa Pilipinas, ay meron silang mga isinasagawa na mga hakbangin pagbalangkas, pag-aaral at mga iba't ibang mga innovations upang mapagtibay ang magkasanib na puwersa ng mga bansa na ito na labanan ang mga tinatawag na cyber security threats. Pakinggan natin itong report na ito. Ito ay pahayag ni Ivan John Enrile Uy na pagliliwanag kung gaano kahalaga itong tinatawag na itong cyber security threat at kung paano ito maiiwasan ng mga kababayan natin. Lalo pat higit na ang Pilipinas ay number 1 sa paggamit ng mga internet. Napapahayag sa mga pahayagan, mga periodiko, na marami tayong mga Pilipino, marami tayong mga kababayan, especially yung mga may pahapyaw lamang na kaalaman sa internet, ang mga nabibiktima ng mga love scam, yung nakakita ka ng litratong gwapo, niligawan ka, medyo ikaw naman ay tigang na sa kakat biyoda, madali kang marahuyo. Aba, ang ganda lalaki nito, puting-puti. Hindi niya alam, itim na itim pala. Kaya itong si Ivan John Enrile Uy, isang abogadong Pilipino at eksperto sa IT. Meron siyang mga paalaala, kaugnay nga nitong pagpapatibay ng Amerika at saka ng Pilipinas sa kanilang surveillance at sa kanilang mga technique sa cybersecurity upang maiwasan ang mga kapwa Pilipino natin, mga Amerikano, makaiwas sa mga scam, mga spam diyan sa internet. Mantakan mo nyo, ang Pilipinas, number 1, ha? Number 1 ang Pilipinas sa mga texting. The texting capital of the world ang Pilipinas. Sa pamagitan ng mga text na ito, maraming mga Pilipino ang mga nabibiktima. Hindi lamang na mga love scam, kundi mga deposit scam, money scam, at kung ano-ano pang mga scam. Sa paalala, pakinggan natin. Ang tinig na ito ay walang iba kundi galing kay Ivan John Enrile Uy, IT expert dyan sa Pinas. Go ahead. On the threats of cybersecurity. Okay. The internet, social media, emails, it will all be there. And so long as our population are not educated on how to practice cyber hygiene, how to understand cybersecurity, not from the perspective of computer forensics or investigation, but from the perspective of an ordinary user accessing a new technology, how do you protect yourselves? Cyber hygiene practices, updating your software regularly, making sure that you have antivirus and anti-hacking software that's installed, making sure you have good password that you use, not sharing your password. Those kinds of practices they're all very important. And we have to educate from the start, which means from the children. In the elementary school, where they're now forced to go into online learning, we need to make sure that it's part of their curriculum. Even before they start doing all these online modules, online teaching,
one of the first subjects they have to be taught is cyber hygiene. Thank you very much. Maraming salamat, Parikoy. Yan si Ivan John and really Uy, isang IT expert. Yan ay kaugnay ang mga paghahantad natin na mga tips na ito ng isinasagawang cybersecurity conference and studies na dinaluhan ng 8 na 8 na mga opisyal galing sa National Bureau of Investigation, galing sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, at galing sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ang mga ito ay mga nagtapos sa INL supported o kaya International Law Enforcement Academy sa Bangkok, na kung saan ang mga pangunahing mga lecturers dito ay mga batikan na mga cyber intelligent officers na galing dito sa Estados Unidos. Yan ay pinaaalaala natin, ano ha? Mamaya, pag-uusapan natin mga kababayan, ang ating issue sa unang bahagi nito ng ating second half. Ang ating unang issue na may kaugnayan sa redemption pa rin na nais na makamit ni BBM, Ferdinand Marcos Jr. Sabi natin nung isang nakalipas na linggo, kailangan lamang niya para mabawi ang magandang pangalan na nais niyang maikabit sa kanyang pagkatao, kailangan lamang niya bayaran niya yung mga pagkakautang niya sa BIR, pagkakautang niya rito sa mga korte sa Amerika, at yung lahat ng mga financial problems ng pamilya na ayon sa PCGG ay kinurakot. Yan ang una. The first thing na kailangan gawin ng presidente na mabawi ang kanyang magandang pangalan. Second, pag-uusapan natin today sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday. And of course, mamaya pagkatapos niyan, pag-uusapan naman natin ang detalye tungkol dito sa kung ano na ang mga nagaganap sa mga investigasyon ng Philippine National Police sa pagpatay, pananambang sa ating kumpare Percy Lapid. Mamaya ng konti sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday, mga kapitbahay. Napapakinggan ninyo ang palatuntunang ito live, simulcast sa YouTube at saka dito sa Facebook. Kung may pagkakataon ho kayong mapagawi sa ating channel sa YouTube, Furel Salvo, ay paki-subscribe na lamang mga parekoy at mga marikoy. Tayo'y nag-iisip sa pamamagitan nitong napakaraming pagdaragsa na mga suggestion sa atin na gumawa tayo ng mga maiiksi na mga analysis ng mga current issues sa Pilipinas diyan sa ating YouTube channel. Yan ay binibigyan natin ng konsiderasyon at napakarami po ang mga panukalang nakararating sa atin na para ikangay maging accessible sa taong bayan, mga maiiksi na mga insights sa likod ng mga breaking news diyan sa Pilipinas sa ating YouTube. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much, pare ko, Loreto Lastiere. Sabi niya, more power to you, Furel. Thank you. Sabi ni Loreto, nasa Texas ako, pare ko. My Texas boy, ha? Nandiyan ang mga kaibigan natin, si paring yung may-ari ng, anong tawag niyan? May recruiting agency. Paring Jack Go. May-ari ng, nakalimutan ko na yung kanyang agency yung kanyang recruiting agency na dyan sa Houston sa Texas. Loreto Lastiere. Ang kasama natin riyan nandiyan. Sabi ni Rosita DC, stay safe na lamang and always stay healthy. Thank you. Jeffrey Espina Siao, I'm watching Furel. Majestic. Ang aking Anghel de la Guardia, napakagaling ano. Mantakay mo magkandara pa pagbaba ng hagdan, may sabi lamang sa akin.
Jack Go at saka si Kathy Go ng Majestic dyan sa Texas. Isang magandang hapon, Fiorel, at sa lahat ng mga kakampangs mula rito sa Riyadh, ang kaibigan natin, Bonifacio Anyo Nuevo. Sabi naman ni Parin Jeffrey Espina Xiao, good morning na lamang, Brother Fiorel, and have a fun Saturday. Regards na lamang sa lahat ng mga KKT. KKT. Hindi ko na maalala pa rin, Jeff, kung ano yung KKT. Ano yun? Hindi ko maalala. Rodi Santos, pare ko. Sok Efren Demerano. Sabi niya, good morning, Fiorel. Na-late na naman ako, pero okay lang. Alekay, thank you. Sok Efren Demerano, Evelyn Ponsones. Thank you, Eve. Maraming salamat sa iyo. Evelyn M. Ponzones at saka si Medi Foster Loza. Nandiyan kaagapay natin itong mga ito. Kailangan ba mag-resign si Mr. Marcos? Kailangan ba na mag-resign si Bongbong Marcos? Hindi naman pagka-presidente pinag-uusapan natin eh. Hindi ka, Presidente. Kinabahan yung mga kasama natin yan, ha? Pinagre-resign natin si Mr. Marcos? Hindi naman. Ang atin lamang ditong naistukuyin na pagre-resign ay diyan sa kanyang hinahawakang ahensya ng pamahalaan. Yan ay ang Department of Agriculture. Dapat bang mag-resign si Mr. Marcos? Gawa ng ito po ay tanong na nakararating sa akin dito. Sandamakmak. Ang mga panukalang nakararating sa akin dito. Sabi niya, Fiorel, maano kaya kung talakayin mo ang Department of Agriculture? Gawa ng ito ay isang sangay na sensitibo sa buhay ng may 110 milyong mga Pilipino. 110 million Filipinos. Sabi ni Mr. Marcos, no one hungry Filipino. Pero okay ba siya dyan? Dapat ba siya dyan sa Department of Agriculture? Well, pag-usapan natin yan maya ng konti, mga pare ko. Mga mare ko, Nasa ikalawang bahagi tayo ng ating Fun Saturday Live. Pakinggan natin ang pare kong si Archie D. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance, now streaming on w.fgs. Thank you very much, paring Archie D. Rockers. Maraming salamat, pare ko. Ito ang ating magaling na songwriter, magaling na composer, magaling na singer, nagpasikat ng isang awiting mahal na kung saan ay binigyan ng iba't ibang mga versions na mga top Filipino vocalists and artists dyan sa ating bansa. Archie D. Rockers. Pare ko, thank you. Maraming salamat. Maraming salamat, pare ko, Archie D. Rockers. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, Fun Saturday Live. Maraming salamat. Thank you very much, paring Edwin Eusebio, ang ating kaibigan din dyan sa Metro Manila area. Edwin Eusebio.
Anong nakalipas na Sabado ay pinag-usapan natin yung pagnanasa ni Bongbong Marcos na magkaroon ng tinatawag na redemption. Redemption. Ano ang ibig sabihin nitong redemption? Yan ay ang pagbawi ng masamang larawan, ng masamang imahen na naikabit sa kanyang pangalan. In this case, hindi lamang sa kanya, kundi sa kanyang buong pamilya. Redemption. And last week, pinag-usapan natin na priority na dapat gawin ng presidente, ni BBM, upang mapasimulan ang kanyang balakin, ang kanyang pagnanasa na magkaroon ng redemption ang kanyang pamilya. Hindi lamang redemption, kundi rebranding ng kanyang pamilya. Bayaran niya yung kanyang ayaw bayaran na taxes sa gobyerno from 1982 to 1985. Yaan ay makatutugon doon sa isang binitawan niyang kataga, no one hungry Filipino under my administration. 203 billion pesos yan. Ayaw niyang bayaran. At sabi ko nga last week, hindi lamang yan, yung mga pinipigilan pa ng kanyang pamilyang mabawi ng gobyerno ayon sa PCGG, na umaabot pa ng mga 5 bilyong dolyar. Dolyar ang pinag-uusapan natin. Pag yan ay naibalik, bitawan niya na yung kanyang pagpigil sa pamahalaan na bawiin ng gobyernong Filipino ang pera na yan, mga area na yan. Napakabilis na redemption process yon. Rebranding process, napakabilis. Hindi lamang yan, marami pang iba. Kaya lamang yun ang mga alam ng taong bayan na mga illegal na nakuha o kaya illegal na aktwasyon ng kasalukuyang presidente. Ngayong araw na ito ng Sabado, ituloy natin ang redemption. But we will talk about other issues na mas mapapadali ang redemption process o rebranding process ng pamilya. Marami tayong mga bagay na hari nawa ay bigyan ng positibong pananaw, positibong reaksyon, hindi lamang ng mga kaalyado, kaalalay, sympathizers ni BBM, kundi mismong siya ang presidente na kailangang tanawin itong mga pag-uusapan natin na ito sa isang positibong paningin. Simulan natin dito sa ekonomiya ng bansa. Napagalamang ko na ang presidente simula pa noong panahon ni Duterte. Kaya kung magkakaminsan, hindi man siguro dapat, ako'y nagdududa. Meron na bang pre-arranged, anong tawag niyan, mechanics? Etong si Sara Duterte at saka si Bongbong Marcos, bago pa man sila nahalal na presidente at vice-presidente. Meron na ba silang mga napagkasunduang gagawin kung sakaling sila'y mahahalal? Sabagat, parang etong mga nagaganap ngayon may pinagdaanan Tingnan ninyo, President Boy BBM, gusto niyang hawakan ang Department of Agriculture. Vice President Sara Duterte, talagang gustong-gusto niya ang Department of Education. Eto ngayon. Napag-alaman natin, I don't know kung ito yung mga nasa pahayagan na, napag-alaman natin na dyan sa ano itong pinaabot sa atin ditong Kalatas, dyan sa Southern Tagalog Region. Southern Tagalog Region.
sa ilalim ng Department of Education Secretary Briones. Panahon ni Rodrigo Duterte bilang presidente. Sa ilalim ng mga, anong tawag niyan, remote learning. Gawa ng Wuhan coronavirus. Ang gamit ng mga eskwela ay mga modules kung tawagin nila. Ito yung mga printed learning materials na pinamamahagi sa mga estudyante sa kanilang mga bahay. With the use of telephone, iPhone, or internet, nakapag-aaral yung mga bata. Napag-alaman natin dito sa report na ipinaabot sa akin. As I've said, I don't know kung ito ay mga nasa periodiko na dyan sa Pilipinas. Ang isinumbong dito sa atin ay nagsimula na ang rebranding sa ilalim ng Department of Education and Culture. Pagbabago ng konsepto sa kaisipan ng mga kabataan na may kaugnayan sa kung ano talaga ang martial law ni Ferdinand Marcos Sr. Nagkakaroon na ng rebranding long before na naupo ang kasalukuyang administrasyon, influencing the kids through the Department of Education and Culture. Ano ang sabi dito sa ipinaabot sa atin? Yung panahon ng martial law, kaya siguro lumutang itong mga sa hearing ng Senado. Naalala ninyo? Na meron ng rebranding na lumalaganap na isinasantabi, pinasisinungalingan ng Department of Education and Culture. Yung pala, ito'y nangyayari na. Rebranding ng martial law. Nung araw, ang tawag nito ay martial law. Sa mga libro, sa mga usap-usapan at sa lahat-lahat, martial law. But, etong nakalipas lamang na 2 taon sa ilalim ni Rodrigo Duterte, nagsimula na ang rebranding. Ito'y pinaabot sa atin, Department of Education, Southern Tagalog Region, teaching materials na ipinadala sa mga eskwela. Yung martial law, ang pangalan nito hindi na martial law. Period of the New Society. Hindi martial law, kundi period of New Society. Ito ang characterization ng martial law from 1972 to 1980. Ano ang pagkakasulat sa mga modules na ito na ipinamahagi sa mga eskwela sa ilalim ng Department of Education diyan sa Southern Tagalog Region? Sabi ng module, etong 1972 at 1980 ay a period when economic progress and discipline dominated conversations and even newspapers donned new forms. Hindi binanggit dito yung mga censorship sa media. Kumbaga, maging ang mga pahayagan ay talagang bagaman hindi nila mailathala ang mga ito, siniraan, pero ang katotohanan noong 1972 hanggang 1980 is a period of economic progress and discipline. Hindi martial law, kundi period of the New Society. Saan ito matatagpuan itong ganitong mga uri ng rebranding ng martial law? Ito'y nandoon sa mga modules na tinanggap ng mga eskwela. Ang title nito ay Geographic, Linguistic, and Ethnic Dimensions of Philippine Literary History, from pre-colonial to the contemporary.
Ang title nito, New Society. Starting September 21, 1972. Mantakan mo yan. Kaya ako'y nakakaamoy tuloy eh. Alam mo ang mga politiko, pag totoo ang umaalingasaw, kaliwat kanan ang kanilang denial, hanggang gamitin nila ang kanilang mga trolls, ang kanilang mga fakers, ang kanilang mga vloggers upang ito ay tabunan ng matinding kasinungalingan. Pero yun ang totoo. Sabi dito, news on economic progress, discipline, culture, tourism, and the like. Lahat ng mga ito ay sensationalized sa issue na ito na pinadala sa mga modules sa mga eskwela under the title Geographic, Linguistic, and Ethnic Dimensions of the Philippine Literary History from pre-colonial to the contemporary. Rebranding na. Rebranding na sa mga eskwela. Sinimula na pala ni Digong eh. 2021 pa sinimula na ni Digong. 2020, 2021, panahon ng pandemya. Now, sabi ko na nga mga kababayan, hindi na kailangan puwersahin natin at lukuhin natin ang taong bayan sa mga ganitong mga panluloko, pantatarantado sa utak ng mga kabataan natin. Sabagat hindi natin maitatago ang katotohanan eh. Lalabas at lalabas yung mga issues na yan pagdating ng araw. Hindi natin maitatago ang katotohanan, mga kababayan. Ano ang katotohanan? Simulan natin dito sa ekonomiya ng bansa. Ito ay kakukuha lamang natin ito sa saan ito? Galing ito sa Department of Trade and Industry. Philippine Trade and Industry. Ayon dito sa report na tinanggap natin, ang foreign trade ng bansa, ang pakikipagkalakala ng Pilipinas sa iba't ibang mga bansa, ay hindi nagbago simula sa panahon ni Duterte from 2016 hanggang sa bumitaw ito. Hindi nagbago ang foreign trade graft ng Pilipinas. From 2020, ang import natin ay mas malaki kaysa sa export by about 16 billion. Ang export natin ay 40.9 billion, ang import natin ay 56.6 billion. So dito ay mahigit sa 16 billion ang pagkakaiba ng import at saka export ng bansa. Last year, 2021, the same. 49 billion ang export, pero ang import naman natin ay tumagaktak ng katakot-takot, 74 billion. 74 billion as against 49. 74 as against 49. So merong diferensya na ilan? 14, 14, or 24 billion ang diferensya? Umangkat tayo ng katakot-takot, 74 billion, nagpalabas tayo ng 49 billion. Hanggang August nitong taon na ito, 22, halos hindi nagbago. 51 billion ang export natin, pero ang import naman natin tumagaktak ng 93 billion ang importasyon o kaya'y diferensya ng 42 billion. 42 billion ang diferensya ng import at saka ng export. So kung ganyan, dyan lamang makikita na natin, kailangan nating mangutang. Di ba? Kailangan nating mangutang. Gawa ng yung ating iniimporta napakarami kaysa sa mga ini-exporta natin. Ngayon, ano ang numero uno na dahilan kung bakit tayo nag-importa ng katakot-takot? Mga produkto pong agrikultura.
Wala tayong asin. Ironic. 7,777 Philippine islands, surrounded of a vast mileage of water, West Philippine Sea, Taiwan Strait, Celebes Sea, Pacific Ocean, nag-iimporta tayo ng asin sa China at Thailand. Bigas, sandamakmak ang ating mga rice fields, ang ating mga palayan sa iba't ibang panig ng bansa. Number 1 tayo noong mga panahon after the Second World War. Nag-training tayo ng mga Thailand farmers sa IRRI. Turuan sila, Vietnamese, Thailanders, Cambodians, Indonesians, Malaysians, tinuruan diyan sa Laguna na matuto ng variety of rice na pwedeng itanim sa kanilang mga bansa. Exporter tayo ng bigas at that time until Ferdinand Marcos Sr. posted himself in office. Bigas? Yan. Illegal pa na iniimporta. Asin, illegal pang iniimporta. Bigas, illegal pang iniimporta. And then, nandiyan ang bawang. Nandiyan ang sibuyas. Iniimporta natin sa China. Bakit nagkakaganon? Ngayong panahon na ito, Marcos time, ha? August. 100 days ni Mr. Marcos. Nangutang ang Pilipinas 93 billion. Importasyon ng Pilipinas as against sa mga ini-exporta natin produkto, 51 billion. 42 billion ang diferensya ng import sa export. Bawang, sibuyas, galunggong. Mantakin mo yung kapitbahay. Nag-i-import na tayo. Galunggong. Yung mga nahuli pang mga galunggong, marunong managalog. Ala, ako'y hinauli. Ako'y tigi Batangas Nadyan ako sa West Philippine Sea. Ako'y nadali. Nadali ako ng net. Chinese daw sila Pero nandiyan sa atin, sa loob ng Philippine Sea. Diyan sa may Batangas kami Yun ang sabi nung galunggong na nahuli. Batanggenyo pala yung galunggong binenta sa Pilipinas, galing sa China. Mantakin mo yan. Kapitbahay. So marami tuloy nagsasabi, ano kaya? Kailangan ba ni Marcos na mag-resign sa pagiging Secretary of Agriculture? Gawa ng sa loob ng 100 araw, hindi niya na ipakita ang kakayahan nito na humawak ng isang specificong departamento sa gobyerno bilang sideline ng kanyang pagiging presidente. Ano ang natanggap nating report galing sa Department of Agriculture mismo, pare ko Alam mo, may mga awa ng Diyos na nakakaugnay tayo sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Ano ang natanggap nating report? Simula nang maupo bilang Secretary of Agriculture si BBM, ang nakaaabot sa ating report dito, 2 beses pa lang na bumisita si Marcos sa tanggapan mismo ng Department of Agriculture. 2 beses pa lamang. Ang una ay noong buwan ng Hunyo, ilang araw pagkatapos niya manumpa bilang presidente, dinalaw niya ang tanggapan ng Department of Agriculture. Para lamang maipaabot sa mga pamunuan ng Department of Agriculture, yung mga nakaupo pa na mga opisyal, bago pinagtatatanggal yung mga tauhan ni Duterte sa Department of Agriculture, nandoon si Mr. Marcos pinulong, hindi nga pinulong, kundi nakipag-usap sa ilang mga matataas na opisyal
para ipaabot sa kanila ang priority na gustong mangyari ni BBM. Yan ang unang dalaw. Ang ikalawang dalaw ay yung issue na ng illegal na importasyon ng mga bigas sa bansa. Ito naman, itong isang ito wala namang masasabing official na visit dyan sa tanggapan ng Department of Education. Department of Agriculture. Kundi napagawi lamang doon. Sabi nga anong tawag niyan? Ng message sa akin, it was a moving quickly meeting. Moving quickly meeting. Sa ilang mga pamunuan ng Department of Agriculture. After that, wala na. Wala na silang natatanggap na mga pakikipag-ugnayan ng presidente diyan sa tanggapan ng Department of Agriculture. Paano mo maaasikaso yung mga detalyeng pangangailangan ng Department of Agriculture? Especially sa kalagitnaan nitong mga pagwasiwas na mga bagyo sa mga pananim ng mga Pilipino. Kaya itong importasyon na halaga naging sandamakmak 93 billion pesos import ng Pilipinas. Karamihan dito mga pangangailangang basic needs ng mga Pilipino. Bakit kailangan mag-importa? Samantalang naandiyan kung aasikasuhin lamang at bibigyan ng priorities ng national government ang Department of Agriculture, masagana ang Pilipinas sa pangangailangan nito. Irrespective kung may mga bagyo ma'am na dumaan riyan, hindi bago sa kasaysayan ng Pilipinas ang mga bagyo. Simula nung ako'y bata pa, 8 taong gulang ako, 9 na taong gulang, sandamakmak na ang mga bagyong naalaala ko. Nandiyan ang Typhoon Jean na sumalantalang sandamakmak sa Luzon. Nandiyan ang Typhoon Trex. Hindi bago sa kasaysayan ng agrikultura ng Pilipinas ang mga sama ng panahon na andiyan kaakibat yan ng kasaysayan ng Pilipinas. It is the manner of the government that changes. The approach of the government towards agriculture has changed a lot. Mantakay mo, maging mga budget ng gobyerno, baliwala halos ang agrikultura. At hindi lamang yan. Naandyan ang korupsyon. Bakit kailangan natin mag-importa ng sandamakmak na mga pangangailangang basic na mga Pilipino? Sapagat yung mga basic needs ng mga Pilipinong imported ay kumikita ng sandamakmak ang mga balasubas na mga namamahala, na mga tauhan, na mga ahensya ng pamahalaan. Tingnan niyo mga kababayan. Ano itong sabi ng saan ba yan? Ano ang sabi ng Management Association of the Philippines at ng Philippine Management Association, Management Association of the Philippines or MAP. Ano ang sabi nila? Ito'y survey sa mga CEO, Chief Executive Officers ng mga pangunahing korporasyon dyan sa Pilipinas. Ano ang sabi nila? 67% ng mga CEO na ito, Chief Executive Officers ng mga malalaking korporasyon dyan sa Pilipinas, ang sabi nila, ang Pilipinas ay mahirap lagakan ng investment. Gawa ng korupsyon ang numero 1 na kaso diyan sa Pilipinas.
Yan ay ayon sa Management Association of the Philippines or MAP. 67% of CEOs say corruption could delay the economic recovery of the country and even pose a danger or threat to the security of the country. Hindi yan aking galing. Mantakay mo yung Pilipinas, pare ko. Ito'y tingnan natin sandali. Ito lamang na kinikita ng Pilipinas. Sabi ko nga kanina, yung import natin, 93 billion. Ang export natin ay 51 billion lamang. A difference of 42 billion. Kalahati, 50% halos. Ano ang mga pinagkakakitaan ng Pilipinas? Economic condition of the Philippines. Where is the Philippines getting its money? Ayon dito sa mga nakukuha nating mga tala galing sa NEDA, National Economic Development Authority, galing sa mga think tanks, mga international agency, World Bank, at iba't iba pang mga financial institutions. Ang tala na nakuha natin dito, ang Pilipinas, the Philippine economy, ang ikinabubuhay nito number 1 ay mga taxes. Isentro lamang muna natin ang usapan natin sa pananaliksiko. Etong records na ito noong 2021 is almost identical or very close, walang pagbabago kung igagraft ninyo sa mga nakalipas na 6 na taon ni Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Bakit Rodrigo Duterte? Sabagat nung panahon ni Ninoy Aquino, umusbong ng katakot-takot ang ekonomiya ng Pilipinas. Nag-iwan pa si Noynoy Aquino ng reserbang pera nung maupo si Duterte, Rodrigo Duterte. Nag-iwan siya lang sandamakmak na pera sa kaban ng National Treasury ng Pilipinas. However, nung maupo si Duterte, nagsimula ang malaking gastos. Especially utilizing the intelligence fund. Intelligence fund. Nabanggit ko na yan the previous broadcasts natin. Now dito, saan kinukuha ng Pilipinas ang pera? Para malaman natin kung ano ba ang kailangan gawin ni Mr. Marcos to redeem himself. Magandang paraan ito na mabago ni Marcos, mapabango ang kanilang pangalan. Gawa ng mga karumal-dumal na naganap noong martial law at panahong 20 taon na paghawak ni Mr. Ferdinand Marcos ng kaban ng bayan. So taxes. Philippine economy, where is it? Where is the money coming from? Number 1 dito, taxes. Noong 2021 mga kababayan, ang income ng Pilipinas out of taxes at saka yung mga royalties, mga pagbenta ng Philippine properties, Philippine government properties, at saka yung mga non-taxable generating anong tawag yung projects of the government. Ang Pilipinas kumita ng 48 billion 2021, 48 billion US dollars. Ayan ay kita sa mga taxes ng pamahalaan under Rodrigo Duterte. Ang equivalent niyan sa Philippine money ay 2 trillion 732 billion. 2.7 or 2.7 trillion ang kita ng Pilipinas noong 2021. Ito'y galing sa mga taxes, individual, corporate taxes, mga property taxes, mga international trade, yung pakikipagkalakalan sa ibang bansa, and then mga non-taxable income na kagaya ng mga government-owned corporations na yan, kagaya ng anong company, Land Bank of the Philippines, kagaya ng National Oil Company,
O yung mga yan ay mga non-taxable income yan. Gobyerno ang may-ari kasi Walang tax, tax-free. Pero ang kita riyan, kita ng gobyerno. And then mga royalties. Ang isang example dyan ay ang malampaya na sinakmal ni Dennis Uy, hindi nyo makayanan kaya ibinibenta na. Binibenta na. Kalahati na lang ang itinitira niya sa kanyang sarili. Kaliwat kanan pa yung utang. Yaan ang mga benepisyo na nakuha ni Dennis Uy sa pagtampisaw ni President Rodrigo Duterte sa kanyang pwesto bilang presidente. And then, pagbebenta ng mga government companies, which should have not been done. Dapat yung mga Philippine companies na ito'y palaguin sabagat ito ay nabibilang ang income nito sa non-taxable revenues ng pamahalaan. Kanina nabanggit ko yung import-export. Sa import-export natin, import 93 billion. Export 51 billion. Diferensya, utang kumbaga ay 42 billion. Utang yan sa kalakalan, sa negosyo. Ngayon, dito naman sa overall na kita ng ating pamahalaan, Pilipinas. Sabi ko na nga, 48 billion US dollars in 2021 or equivalent of 2.7 trillion pesos in 2021. The same halos ang naging pamantayan nito noong 2020, noong 2019, noong 2018, 2017, 2016. Ito na. Tandaan ninyo, ang pera, in dollars, 48. Para simple ha, 48 billion dollars. Yan ang ating revenue ng Pilipinas. Yung gastos naman. Gawa ng kailangan kumilos ang gobyerno para mapaunlad. No one hungry Pilipino. BBM. Ang pangarap mo, pangarap ko. Galing, ha? Magaling. Now it's the time for redemption. Kailangan pagsikapan para magkaroon ng rebranding. Eto na. Government income is 48 billion US dollars, 2021. Government is spending 83 billion in 2021. 83 billion US dollars. Or a difference of, let me see, 83 and 48, let me see, 35. A difference of 35 billion US dollars. Kung sa simpleng matematika, diyan lamang makikita mo na, Diyos ko, 35 ang diferensya. 35 billion US dollars. Saan tayo kukuha ng pambayad? Bulsa ng bayan. Tax ang pagkukunan nito. 83 billion or equivalent of 4.9 trillion pesos. Panahon lang ito ng isang taon, kapitbahay. Isang taon lang ito inutang. Noong 2021 lang ito. Hindi yan kasama yung mga naunang utang ni Kaduts. 2021 lang ito. Income ni Kaduts o ng Pilipinas, 48 billion. Umutang ng Pilipinas, si Duterte, ng 83 billion or a difference of 35 billion US dollars. 4.9 trillion Philippine money. Isang taon na utang ng Pilipinas. Well,
Paano ngayon? Ngayong, by the way, as of July nitong 2022, as of July of 2022, ayon sa NEDA, ayon din dito sa National Treasury ng Pilipinas, ang Pilipinas ay may utang na 12.89 trillion. 12.89 trillion pesos as of end of July of 2022. Bakit nagkaroon ng ganyang klase ng sandamakmak na pagkakautang ang Pilipinas? Ang mga utang na ito ni Mr. Duterte, either local or domestic at saka international, ang ginagawang sangkalan nito ay ang pangangailangan ng taong bayan sa kalusugan, pangangailangan ng taong bayan sa pagkain, kaya nangungutang. Ako'y bayani. Gusto ninyo, sakay ako ng jet ski, punta ako sa Kalayaan, tusok ako ng bandilaron, gusto nila ako patayin nila, gusto rin akong maging hero. Bayani. At kami yan, pare ko, masakit 83 billion ang gastos. Ang income, 48 billion. Ang utang ngayon ay 12.89 trillion as at end of July. Bakit parang napapariwara ang pera? Bakit parang ang mayaman na lamang riyan ay mga puhunan na negosyo na ang karamihan ay galing sa Communist China, ng Filipino-Chinese industries sa Pilipinas? Bakit nagkaganon? Tandaan ninyo yung sabi ng World Bank. Ano ang sabi ng World Bank? Number one national security threat sa Pilipinas ay ang corruption. And that is exactly the reason why sandamakmak ang utang ng Pilipinas. So sabi ko na nga kanina sa atin na sinimula natin last week, BBM gusto niya'y redemption ng kanyang pangalan. This is your opportunity, Mr. Marcos. Paano mo masasawata ito? Corruption. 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 The top economic risk in the Philippines. Hindi inflation, hindi ang kakulangan ng gasolina, but the greatest threat and economic risk in the Philippines is corruption. Ano ang corruption, mga kababayan ko? Sabi ni Webster at maging ng World Bank ang definition nila ng corruption, kapag ang isang public official ay ginagamit ang kanilang posisyon, ang kanilang public trust for private gain, pang-sariling gana, pang-sariling pagyaman, pang-sariling kita, ginagamit ang kanyang pwesto sa publiko. Ayon kay Webster, ayon sa World Bank, ang tawag dyan ay corruption. Maging yung mga leader natin dyan sa mga negosyo sa Pilipinas, alam mo, ito nga pala, alam mo, ang nabibenefisyuhan nito, alam ninyo kung bakit? Alam ninyo kung sino? Kaya yung World Trade Organization under the United Nations at saka ng World Bank, nagduwit ang dalawang ito sa pagsabi na ang pinakang mapanganib, the greatest danger in the security of a country, sa independensya ng bansa, sa seguridad ng bansa, sa hinaharap ng bansa, ang pinakang panganib nito ay ang corruption sa pamahalaan. Ngayon, sino ang mga cohorts,
ang mga kakutsaba nitong mga corrupt officials. Yung mga tao, especially leader ng mga bansa, na nais na yumaman sa ugaling korupsyon. Yan si Xi Jinping, mga kababayan ko. Yan ang China. Remember, si Xi Jinping ngayon ay binutuhan ng buong asembleya ng China sa muling pagiging presidente and ang kanilang mga haka-haka, ito na ang pagkakataon, ito na ang simula ng forever presidency ni Xi Jinping. Katunayan, yung mga security in plain clothes doon sa assembleya ay pinick up yung kanyang greatest rival. Tinangay, inalis sa assembleya kasama ang ilang iba pa. For whatever reason, hindi na alam. Nag-blackout ang media ng China kung anong nangyari at kung sino ito mamaya ilalantad natin. Balik tayo sa Pilipinas. Ang isang ugali po ng Communist China, again, I will do this disclaimer. When we speak of Chinese, we speak of the Chinese Communist Party. We don't speak of the ordinary Chinese. We talk about the Chinese Communist Party. Ang problema nito, mga kababayan, nakaugalian na nila. Remember Djibouti, remember yung island dyan sa Polynesia, remember yung dyan sa Africa, dyan sa Pakistan, lahat ng mga kadil sa ilalim ng One Road, One Belt Initiative ay may pagdaya na ginawa. Kung hindi nadadala ang isang leader ng bansa sa masinsinang usapan, may lagay. Unfortunately sa Pilipinas, marami tayo riyan na mga kakutsaba sa lagayan. Bakit? Naghihirap Ang kadahilanan, sabi ng World Bank, ito hindi aking sabi, analysis and the findings ng research ng World Bank. Sabi nila, ang mga biktima ng corruption, mga biktima ng mga power countries na nanunuhol sa mga ibang mga bansa, ang mga biktima ng panunuhol na ito ay mga bansa na mga naghihikahos. Like African countries, ilang mga countries sa kanilang pananaw diyan sa Polynesia ay napapabayaan. And basically, ang Pilipinas. Particularly mentioned ng World Bank ang Pilipinas. Gawa ng talamak ang korupsyon sa Pilipinas, naandyan ang talamak na korupsyon diyan sa Pilipinas. In fact, ano ang sabi ng Deputy Ombudsman Cyril Ramos, for example? Sabi niya, diyan sa Pilipinas, sa kanyang pananaliksik, dati itong Deputy Ombudsman, Remember, Mr. Martinez? Sabi niya mismo sa loob ng Ombudsman, sandamakmak ang korupto Security guard, naging bilyonaryo. Security guard ng Ombudsman, naging bilyonaryo. Dahilan sa korupsyon. Anong sabi nitong si Deputy Ombudsman Cyril Ramos? Sabi niya, ang Pilipinas, taon-taon ay nawawala ng 700 billion. 700 billion. Estimate niya lamang ito. According to the records na kanyang tangay-tangay o tangan-tangan bilang Deputy Ombudsman ng pamahalaan. 700 billion pesos ang nawawala sa kabanang Pilipinas dahilan sa korupsyon. Etong halaga na ito ay 20% ng budget ng Pilipinas. 20% ng budget ng Pilipinas. 700 billion. Ano ang isa sa mga pinagkukunan, by the way, ng korupsyon? Sabi rito sa kanilang mga findings, etong pera na ito
ay galing sa ilang mga areas sensitibo na talamak ang perang dumadaloy, ang Bureau of Customs, ang Bureau of Internal Revenue. Dalawa lamang yan. Ano ang sabi ni Deputy Ombudsman Cyril Ramos? Sabi niya, itong halaga na itong 700 billion na ito ay pwede na itong maipagpatayo ng mga bahay ng mga mamamayan natin. Nakakasulasok na malaman na ang Pilipinas ika-6. Ika-6 itong nakalipas lamang na itong taon ito. Ika-6 sa most corrupt countries in Southeast Asian region. I mean, in Asian region. That means kasama na rin yung mga Middle East, ganyan. 20% ng kita ng pamahalaan napupunta diyan sa korupsyon. Notably, ang isa sa mga binanggit sa mga research studies na ito ay ang Pharmali at ang Department of Health nitong nakalipas na 2020 and then 2021. Nasangkot ang pangalan ni Michael Yang, biyahan ang economic advisor ni Mr. Rodrigo Duterte. Overpricing, substandard, undelivered na mga produkto sa kalusugan. Mr. Yang, Michael Yang, yan ay economic advisor ni Mr. Rodrigo Duterte. 11 billion pandemic contracts ng Pharmali napunta sa wala. PSDBM, Mr. Christopher Lau, isa sa mga pangalan na naandyan. Sino yan? Right hand ni Mr. Bongo. Sino si Mr. Bongo? Yan ang right hand ni Mr. Rodrigo Duterte. So kung gusto ni Mr. Marcos na talagang redemption, ito ang pagkakataon. Yung mga kaaliwaswasan ng nakalipas na panahon, it is time to reverse the course of the country. Magandang pagkakataon ito. Sabi ng mga UN members, report ng World Bank pa rin ito, the use of public power for private benefit is the cause of corruption. And it covers a wide range of behavior from bribery, from theft of public funds, to enrichment of himself. Ito'y pinagkakaloob nila ang mga ganitong uri ng panunuhol, sabi ko na nga kanina, doon sa inaakala nitong mga ganid na mga countries na may kayang manuhol doon sa mga weak institutions. Sabi ng World Bank, they often affected by fragility and conflict, like the Philippines. World Bank yan. Hindi yan ako. World Bank. In fact, noong 2007, ayon sa Political and Economic Risk Consultancy, or PREC, ang Pilipinas was identified as the most corrupt country in Asia. That was in 2007, panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo. The most corrupt country in Asia. And then based sa pinakang huling report ng North Atlantic Treaty Organization, sabi nila, ang corruption ay nabubuo dahilan sa sabwatan between the political elite and the organized criminal groups occupying high positions in the government. Bantakin mo yan. Diyan sa Pilipinas, mga kababayan, dalawa ang mga bagay na
nais kong bigyan ng puwang sa ating palatuntunan sa ating pagtalakay na ito for Mr. Marcos to redeem himself. Take a look at the judiciary system and the police sa Pilipinas, mga kababayan. Judiciary and the police. Yan ang nais nating ipaalala gawa ng issue ni Percy Lapid. Tingnan natin maigi ang issue ni Percy Lapid at tingnan natin ang korupsyon sa judiciary at ganoon din sa pulis ng bansa. Kababayan, itong si Percy Lapid ay tinambangan pinatay noong nakalipas na 3 ng kasalukuyang buwan. Nais ko pong bigyan kayo ng ilang mga kaalaman, latest and then previous reports na may kaugnayan dito sa kaso ni Percy Lapid. At nais kong ipaalala sa inyo na sana ay pakinggan ng Malacanang itong bagay na ito. Gawa ng isa sa mga tala ng Philippine Corruption Report ng Risk and Compliance Organization. Risk and Compliance Organization. Sa kanilang Philippine Corruption Report, sabi nila, ang judiciary sa Pilipinas, isa sa mga korapto. Isa sa mga koraptong sangay ng pamahalaan ng Pilipinas. And kaagapay nito ang pulis o kaya Philippine National Police. May kaugnayan ito sa ating pag-uusapang kababayan na may kaugnayan dito kay Percy Lapid. Gawa ng binabantayan natin ito, parang masalimuot. Joel Escorial ay idinetalye ang mga nangyari bago ang Percy Lapid shooting. Pakinggan natin si Rafi Santos. Ito ay TV Patrol reporter ng ABS-CBN. Tingnan natin ang mga report na may kaugnayan dito sa makapahayag ng number 1 na suspect, the triggerman, Joel Escorial, na taga Javier Leyte. Positibong kinilala ng gunman na si Joel Escorial si June Villamor alias Idoy na siya umanong nangontrata sa kanya nang itumba si Percy Lapid noong October 3. Sa sinumpaang salaysay na halaw sa extrajudicial confession ni Escorial na eksklusibong nakuha ng ABS-CBN News, sinabi ni Escorial na kinontak siya ni Villamor noong September 5 at sinabihan siyang may trabaho sila. Babayaran umano sila ng 550,000 pesos. September 15, tumawag umano si Villamor sa kanya mula sa Bilibid upang ipaalam na may nagdeposito na ng paunang bayad na 100,000 piso. Sinundan ito ng 100,000 piso pa ng sumunod na araw. September 16, nagsimulang tiktikan ng grupo ni Escorial ang ruta ni Lapid. Nagtuloy-tuloy ang surveillance kay Lapid hanggang October 3, ang araw na sinakatuparan ang krimen. Inamin ni Escorial na siya mismo ang dumikit at bumaril kay Lapid ng 3 beses bago tumakas sa motor na minamaneho ng isa pang kasabwat. Inamin rin niyang matagal na niyang kilala si Villamor na nakatrabaho na niya noong hindi pa ito nakukulong. Bukod kay Villamor, itinuro rin ni Escorial bilang middleman si Christopher Bacoto alias Yoyoy. Siya umanong nangontrata sa iba pang kasama sa pamamaslang. Nilagdaan ni Escorial ang kanyang extrajudicial confession sa harap ng CIDG at SITG Lapid noong October 18. Noong araw ding umamin siya sa krimen at namatay si Villamor sa Bilibid. Tiniyak ng PNP na bantay sarado na si Bacoto na nakakulong ngayon sa pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology. Inassure naman po tayo ng pamunuan po ng BGMP na kanila po itong poprotektahan. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng NCRPO si Escorial habang hinihintay ang pag-usad ng kaso sa korte. Samantala, naispatan na sa isang lugar sina Israel at Edmond Di Maculangan na dinadawit din sa krimen. Tumanggi si Kraft na magbigay ng iba pang detalye. Hinihintay umano ang warrant of arrest sa magkapatid at isa pang suspect na nakilala lang bilang Orly. Rafi Santos, ABS-CBN News. So pakinggan ninyo yung mga pangalan na yan, mga kababayan. Ha? Gawa ng kahapon ba yun o the other night, nagsagawa ng press conference si Secretary Jesus Crispin Remulla. At sa press conference na ito,
ay ilang mga bagay ang kanyang mga binitawan na ikang ay tila pumitik ng aking tenga. Ayon kay Secretary Jesus Crispin Remulla, si Escorial ay umamin sa pagpatay kay Lapid. Napakinggan ninyo sa report ni Rafi Santos. And then, inamin niya na gumamit siya ng baril kalibre 45. At ito ay, ang mga pangalang binanggit din ay Israel Adaw di Makulangan, Edmond Adaw di Makulangan na hinahanap pa ng mga otoridad, magkapatid, bagaman ayon sa PNP na ispatan na kung saan. Kumbagay bibilang na lamang itong dalawang ito ng oras. Ngayon ayon sa DOJ, etong apat na mga lalaki na ito, actually 6 ay nagplano sa pakikipagkoordina kay Crisanto Palana Villamor. Pakinggan ninyo ang pangalan. Ito ay ayon ito sa DOJ, ayon ito sa Justice Secretary. Ang order ay galing sa isang nangangalang Crisanto Palana Villamor. Okay. Meron lamang tayong problema rito. Ito daw ang nag-utos, babayaran sila ng ilan? 550,000. Ang problema is, ang Bureau of Correction, walang pangalan dito ni Crisanto Palana Villamor. Napagalaman, ayon pa rin ito kay Jesus Crispin Remulla, napagalaman na itong Villamor's name na ito ay nakakabit sa iba't ibang mga pangalan. Ang kanyang pangalan ay Crisanto Villamor. Tandaan ninyo Crisanto Palana Villamor. Sa Department of Justice, ang pangalang tunay ay Crisanto Villamor. Sa Bureau of Correction, o kaya sa New Bilibid, ang pangalan nito ay June Globa Villamor. At ayon sa kay Mr. Remulla, etong June Globa Villamor at saka itong Crisanto Villamor ay siya ring June Garcia Villamor. Ito po ay napitik ang tenga ko rito. Gawa ng bakit nagkaroon ng pagkakaiba-iba ng pangalan? Iisang tao, iba-iba ang pangalan. Kung tayo ay hindi nagkakamali, kapag ang isang tao ay may criminal record, kukunin lahat ang kanyang mga impormasyon, ang kanyang ID, etc., etc., etc. At kung talagang masinop ang investigador sa kanya, pati yung kanyang mga record sa iba't ibang ahensya kukunin to establish the real name. Yung real name na yan, yun ang maitatala ngayon diyan sa presinto kung gumagawa talaga ng tamang prosedimento ito. Dadalhin ang kaso sa hustisya, Department of Justice. Diyan dapat double check na uli. Sino ba itong mama na ito? Ano ang kanyang mga aliases? Ano ang kanyang tunay na pangalan? Imamantin nila yung basic name at idaragdag yung mga aliases para madaling matukoy ang tunay na pagkatao nito. Pag ito'y hinustisya o binigyan ng resulta ang kanyang hearing sa Department of Justice o kaya sa West, yung mga papeles niya, official documentation, bibigyan ng kopya ang Bureau of Correction para doon ibilanggo o kaya doon dalhin ng tao. Dapat iisa ang identifying name, major name at saka mga aliases nito para sa ganon kapag ito ay tarantado pa rin hanggang sa loob, madali mong masakote. Tinatanong natin, bakit nagkaganito ito? Muntik na makalusot kung hindi napatay o kaya pinatay. Pakinggan natin si Remulla. Tingnan natin si Secretary Remulla kung ano yung kanyang mga tunay na tinuran doon sa kanyang press conference na ito. And then I went to the president to tell him about this. And what was the reaction of the president? He asked me
to preventively suspend Undersecretary, Director General Gerald Bantag of Bucor, so that there may be a fair, impartial investigation on the matter, so that all doubts will be put to rest that there are no sacred cows in this administration. And at the same time, that he asked me to appoint an OIC in New Bilibid from an order of the President. We'll be appointing Gregorio Katapang Jr. as OIC of Bucor. Gregorio Katapang Jr. was a chief of staff before of the Philippine military, the whole Philippine military. Yan ang tinig po ni Secretary of Justice Remulla. Offshoot ito ng mga murukolyo na mga kaguluhang naganap dyan sa Bureau of Corrections. Si Bantag, inalis muna, pansamantala. Dahilan nga rito sa maging sa recording na mga pangalan, bulilyaso. Sa madalit sabi, isa sa mga ahensyas na ito ang talagang hindi gumagawa ng tama sa kanilang mga tungkulin. Now, isa pang pangalan ng nabanggit dito ni Secretary Remulla, etong Jose Palana Villamor. Ito ay kapatid nito pong namatay. Ngayon ayon dito sa PNP, isa ito sa mga persona na interesado sila. Another name, by the way, ito pong si Jose Palana Villamor at saka yung June ay magkapatid. Ang mga ito ay nakatira sa Javier sa Leyte. Ang mga ito ay mga kaibigang matalik nitong si Sorial. Ayon ito sa mga idaragdag nating balita na ating ipaaabot sa inyo para maliwanagan ninyo ang mga masasalimuot na mga balibalitang nakapaligid dito sa pare natin, si Percy Lapid. Now, ang isa pang kanilang tinitingnan, nakakulong na rin ito sa isang presinto, Christopher Bacoto. Ito raw yung mama na nag-contact doon sa magkapatid at nag-alok na sumama sila dito sa pagpatay kay Percy Lapid. Ang Southern Police District Chief, si General Kirby Kraft, ay siniguro na etong ikalawang middleman na ito, si Christopher Bacoto, ay sisiguruhin nila na ligtas, walang makahahawak dito, walang makasasaling dito. Meron tayong report dito galing kay sino ba ito? Mar Gabriel. Galing ito sa Net 25 dyan sa Pilipinas. Let me see, maliwanagan natin itong kanyang report. Kasunod ng pagkamatay ng bilibid inmate na nagsilbi umanong middleman sa pagpatay kay Percy Lapid, bantay sarado ngayon ng PNP ang isa pang middleman mula sa BJMP facility. Ayon kay Southern Police District Director, Police Brigadier General Kirby Jintao, dalawa ang nagsilbing middleman sa Percy Lapid slay case, base sa salaysay ng gunman na si Joel Escorial. Ayon kay PNP Officer in Charge, Police Lieutenant General Rudel Sermonia, nailipat na sa PNP Custodial Facility sa Campo Crame ang nasabing middleman na hindi muna nila pinangalanan. Layo nitong matiyak ang kanyang seguridad para makatulong sa investigasyon. So yung BJMP well secured, nalipat na. Hindi ko pa po pwedeng i-disclose yung pangalan para at least maproteksyonan po natin. Nakipag-ugnayan na rin ang PNP sa Bucor para bigyan ng seguridad ang isa pang inmate na sinasabing kamag-anak ng middleman na si John Villamor. Naniniwala kasi ang PNP na malaki ang may tutulong niya sa pagresolba sa kaso. So hopefully there will be a new development that is favorable to finally end this case. We're actually almost there, but unfortunately may mga nangyari nga na hindi naman dapat mangyari. Pero still, our police are still doing its best to end or to resolve this crime.
Tiniyak din ng PNP na nasa ligtas at maayos na sitwasyon ang gunman na si Joel Escorial at ang kanyang pamilya. Mar Gabriel. Ano Mar? Meron pa? Mar Gabriel ng 25 net. Net 25 news. Okay. Ang isa ngayon sa pinagtutuunan ng pansin ng mga otoridad, mga kababayan, ay ang pag-track ng transaksyon ng 550,000 na ibinayad dito kina Joel Escorial at ang kanyang pangkat. Sa latest na report na natanggap natin ay ang bangko ay nakikipagtulungan na sa pag-trace kung saan ang galing ang pera, sinong nagdeposito nito, etc., etc., etc. Ang main suspect, Joel Escorial, ay nagbigay na rin ng mga detalye sa mga araw na tinanggap niya ang 3 ulit na pagdeposito ng pera para sa kanya at sa kanyang mga kaalyado. Kaya ngayon, ang PNP, Philippine National Police, ay sinisimula na, in fact, ito'y nasa kalagitnaan na ng tracking or tracing ng pera na ito na naging sanhi ng kamatayan ng kaibigan natin na si Percy Lapid. Ang Southern Police District, General Kirby John Craft, ay nagsabi na meron na silang mga developments pero hindi muna nila maipagkakaloob ang detalye. Sa panig naman ni Roy Mabasa, ang kapatid ni paring Percy Lapid, ay satisfied ito sa mga nagaganap, sa mga ginagawa ng Philippine National Police, kaya lamang meron siyang hinihingi. Ang kanyang pagtataka kung bakit ang Malacanang, sa kabila ng partisipasyon ng Department of Justice, ay tila tahimik yaan sa pananaw ni paring Roy Mabasa. Bakit ang Malacanang ay tila indifferent, walang pakialam dito sa issue na ito na merong international complication gawa ng issue ng kung meron bang kalayaan ang mga mamamahayag sa Pilipinas. Tingnan natin si paring Roy Mabasa, meron siyang nais na ipaabot sa Malacanang. I do not want to blame anybody here. Yung sa akin lang po ay siguro yung panawagan ko nung umpisa na yung Pangulo mismo ang manguna rito, palibasa hindi yata nakikinig yung Pangulo eh. Kaya po nagkakaganito to sapagkat ang pakiramdam ko parang wala yatang interes ang Malacanang. Sapagkat kung kayo interesado rito sa kasong ito, babantayan ninyo ang bawat hakbang nito. Sino ba ang kumukumpas dito sa kaso? Hindi ko maintindihan eh. Ang PNP nakikipag-coordinate naman sa amin at hinahangaan ko nga yung kanilang mga ginagawa sa mga nakaraang araw. Alam ko na yung ibang pulis dyan ay halos kakaunti na lang ang tulog kagaya ko. Subalit sa paghahanap ng katotohanan po, dapat yan ay walang hangganan. Yung poder na ibibigay. Parang merong nangyaring hindi maganda dyan between the PNP at saka Bucor. Hayaan natin ang PNP at saka ang Bucor magpalabas ng kanilang mga statement itong mga susunod na araw sapagkat ito ay clearly na kapalpakan sa coordination. Nabasa ko po yung buong testimony, yung extrajudicial confession. Nabasa ko lahat yung mga pangalan na yan na binabanggit. Apparently, yan yung nagbigay ng utos na patayin yung aking kapatid. Ganun po kahalaga yung role sana niyan dito sa kasong ito, no? Yan ang tinig ni Roy Mabasa, ang kapatid ni Percy, na nagpaabot ng kanyang hinanakit, ng kanyang pagtataka bakit tahimik ang Malacanang sa issue na ito. Na maging ang mga bansa sa daigdig ay merong mga sinasabi, especially sa uri ng pamamahala sa politika diyan sa Pilipinas. Well, ang NBI, ayon sa report na tinanggap natin ngayon lamang, ayon sa kanila, ang kanilang findings,
Bagaman hindi detalyado ito, mga naunang reports ng NBI autopsy, walang gunshot wound, walang COVID, posible na heart attack ang ikinamatay nitong financier o kaya number 1 na contact sa loob ng New Bilibid Prison. Meron daw sabi rito ng report ng Bucor, the heart showed a hemorrhagic area over the left ventricle. The mitral valve is cirrhotic, which could indicate previous illnesses o kaya valvular infection. Wala hong mga kaagapay na mga detalye. Ito ang katawan ni June Globa Villamor, ang contact nitong si Escorial sa loob ng New Bilibid Prison. Meron pa itong kapatid na naandyan na inaalagaan na rin ng New Bilibid Prison. Pinangako ng pamunuan na kanilang babantayan at meron pang isa na nasa pangangalaga naman ng pulisya o kaya ng PNP. Now, natuntun din natin sa pamagitan ng ABS-CBN ng pamilya ng namatay na inmate sa New Bilibid Prison, si June Villamor y Gloria. Ito ang kanyang tunay na pangalan ayon sa tatay. 42 anyos at ang pamilya niya ay nakatira diyan sa Javier sa Leyte. Ayon sa tatay, nakulong ito sa mga kaso na pagpatay at saka attempted na pagpatay. Ang pinsan nito na ngayon nakakulong din, ito pa ang person of interest na nandiyan sa loob ng Bucor, si Jose Villamor y Palana. Ito naman ay nakakulong dahilan sa kidnapping for ransom. Ang dalawang magkapatid na ito ay lumaki sa Javier Leyte pero pumunta ng Maynila. Nung sila'y nandiyan sa Leyte, ang triggerman na si Escorial ay kanilang mga matalik na kaibigan. Matalik na kaibigan na Escorial, itong magkapatid, pareho silang mga nakatira diyan sa Javier Leyte. May panawagan ng tatay nitong magkapatid na ito at in fact ayon sa barangay captain na si Danilo Kahulugan, malapit sa isa't isa sina itong magkapatid na Villamor, si Jose at saka si Gloria. Malapit ang magkapatid na ito dito sa triggerman na walang iba kundi si Escorial. Pakinggan natin itong nakalap na report ni Ranulfo Dukdukan ng ABS-CBN. Ito mismo ay kanyang kinalap doon sa Javier sa Leyte, mismong sa tahanan ng mga pamilya ng mga Villamor. Webes ng gabi nalaman ng tatay ni June Villamor ang pagkamatay ng kanyang ikalawang anak sa loob ng New Bilibid Prison. Natanggap umano niya ang impormasyon mula sa isang kaanak. Labis niya itong ikinalungkot. Lalo't 8 taon na silang hindi nagkikita ni June. Hiniling ni tatay na itago ang kanyang pagkakakilanlan para sa kanyang seguridad. Kwento niya, nakulong ang kanyang anak sa kasong pagpatay sa Tagaytay. Naunaan niyang nakulong sa Bilibid ang pamangking si Jose Bimboy Palanya Villamor sa kasong kidnapping. Matipid magsalita ang tatay ni June. Kinumpirma niyang magababata sina June at ang gunman na si Joel Escorial. Hiling niyang maimbestigahan ang pagkamatay ng anak. Ang teto niya buligan ng taknira kay para makuha kay direct matosted nga bulig iton. Ayon naman sa kanilang barangay chairman, kilala niya mula pagkabata sina June Villamor at Escorial. Ito lumaki sa barangay namin bago pumunta ng Maynila. Hanggang ngayon, walang kaanak ang pumupunta sa punerarya para kunin ang bangkay ni Villamor. Hiling ng kanyang pamilya, tulungan silang may uwi ang bangkay ni June at may libing sa kanilang lugar. Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News, Leyte. Thank you very much, Mr. Dukdukan, Ranulfo. No? So, iba naman ngayon. Magpinsan itong dalawa. Hindi na magkapatid. Magpinsan itong mga Villamor.
At silang tatlo ni Suryal ay magkakalapit na mga magkakaibigan. Okay? So yan ay nais nating maipagkaloob sa inyo mga kababayan nang ikangay matugay-gaya natin ng tama ang mga nangyayari sa palipalibot kaugnay ng pagpatay sa kaibigan nating si Percy Lapid. Yan ay para rin sa ating mga kapamilya ni Percy na malaman nila ano ang mga lumalabas na mga balita, mabigyan nila ng masusing pagnamnam nang ikangay patuloy na makagawa sila ng mga tamang mga hakbangin tungo sa ikatitiwasay ng kanilang mga kaisipan. Ano ha? Yan ay kay ating Mirla diyan sa Naga City. Nanonood siya sa atin sa YouTube. Sabi niya, we are watching, regards to the family, and continue your your journey. Yun, nahihirapan ako magbasa layo eh. But anyway, yan ay galing kay Ate Mirla Salvo, ang aking sister-in-law dyan sa Naga City. Thank you very much. Maraming salamat sa mga kaibigan natin riyan. And then, balikan natin sandali itong ating mga nasa sa Facebook. Bago natin tunghayan itong mga breaking news, sa loob po lamang ng ilang sandali. Soke Friend de Merano Paricoy, thank you. Evelyn Punzones, also thank you. Mary Foster Loza, salamat. Kay Cesar Gumbuk. Aba, ang aking asawa ng aking pamangkin. Diyan sa Mandaluyong sa Metro Manila, Cesar Gumbuk. Pakikumusta na lamang kay Utol ko riyan, kay Kuya Nick. And then Rosalina Faustino. Thank you, Furel, and God bless na lamang. Leonor Curata. I'm watching Furel. Sabi niya, good evening, nandirito ako sa Shibaken sa Japan. Sabi nga pala ni Cesar Gumbok, good day na lamang to you, Furel. And I'm watching here sa Facebook. And noong ay sineng ay watching in YouTube. Yung kanyang may bahay ay yung kanyang asawa, ang aking pamangkin, magkahiwalay na nanonood sa atin eh. Si Eneng nanonood sa atin dyan sa YouTube. Ito namang si Cesar, si Sane Gumbuk ay kaagapay natin sa Facebook. Okay? And then si Rodi Santos. Well said, Furel. Bayaran lamang ang mga state taxes na 200, bayaran lamang. Okay pala eh. Bayaran lamang ang 203 billion para sa pang-angat ng buhay ng ating mga Pilipino. Sabi ni pare nating Rodi Santos. And then Raul Villanada, good morning, Furel. It's a beautiful day dito sa Durham, sa North Carolina. And it's clean the house day. Sipag mo pare ko Napakasipag nitong pare ko, Raul Villanada. Every Saturday may ginagawa siya habang nakaantabay sa atin. Ano yan pare ko? Nakakwenta sa iyo yung iPhone? Kwenta kay pare nating Raul Villanada. Babaguhin daw nila ang history ng Pilipinas sa mga schools, sabi ni Leonor Curata. In fact, sa balita natin kanina, Southern Tagalog Region, sinimula na yung rebranding. Bagong lipunan na ang tawag sa module nila o ng module nila doon sa martial law. Pinamahagi ito sa mga mag-aaral simula pa nitong nakalipas na taon. Diyan sa Southern Tagalog Region. Romeo Abruhina Floria Parecoy, thank you again. Father Vic, nandiyan pala eh. Father Victor Paloma, ang ating dating Cora Pareco dito sa Our Lady of Victories. Thank you, Father. Maraming salamat na muli. Huwag hunin nyo kaming kaliligtaan na basbasan lagi. Thank you, Father Victor Paloma. And then ang pare nating
Jason Norho, nandiyan ang kaagapay din natin. Pare ko, thank you very much. Si Bone, paring Bonifacio Año Nuevo, the dangers of historical revisionism is forgetting martial law and its dictatorial era, its corruption, and its human rights violations, just to name a few. Thus, millennials lead protest against the historical revisionism. Dapat ito ang bantayan ninyo, kababayan. Gawa ng kung titingnan ninyo itong nakalipas na eleksyon, ang karamihan dyan, I do not believe the figures by the Commission on Elections, by the way, pero karamihan doon sa mga bumoto kay BBM ay yung mga pinanganak na hindi naranasan, hindi alam ang tunay na kasaysayan ng martial law. That's the sad thing sa mga bagay na nagaganap sa ating kapaligiran. Rogelia Briones, thank you. Kay Susan Balmaceda Luntok, tinanghali ka na naman. Tinanghali ka na naman, Susan. Ano ba? Bakit ngayong ka lang? Kung kailan tayo malapit ng magwakas, gumising ka ng maaga. California kasi ito si Susan. Carolina Luge, hello po Fiorel. And good morning na lamang. James S. Canyo, good morning Fiorel. As always, following your program from Maryland, enjoy listening to your comments and insights. Spending a week here in Orlando, Florida, of posting. Nababain ako kasi, kaya pinipisil ko yung ilong ko. Baka ako'y mabahin eh. Stay safe na lamang along with your family and enjoy the rest of your weekend. Sabi ni pare nating James S. Canyo, I'm watching. Sabi niya, baka ako'y mabahin eh. Antonio Ahero pare ko, thank you. Alam kong sinishare mong programa natin eh. Kaya salamat na lamang Tony ha. Antonio Ahero. At saka of course, Mirna Guillermo. Na late din. Bagong gising din siguro ito eh. Mirna Guillermo ngayon lamang. Kagigising lamang. Sabi ni Carolina Luge, pinatayaan na sadya para hindi malaman ng mastermind. Narinig ko sa balita ang father noong middleman na Bisaya, General Bantag, Bisaya rin, Joel Dina Gunman Bisaya. So, ang mga mastermind ay Bisaya rin. Sabi ito ni Carolina Luge, there is an intervention to infuse to stop the heart beating. They should examine seriously. Sabi ng nurse natin kasama, Mirna Guillermo. Ngayon, wala nang imposible, Mire. Gusto mong mamatay, injection ng kalan, tigil ng puso mo eh. Di ba? Tama ka riyan, Mire. Mirna Guillermo. May ipaamoy nga lang sa'yo. Remember yung kapatid ni, sino yun? North Korean dictator? Yung kapatid niya. Ginamitan ng dalawang mga inosenteng mga babae, tinakpan yung ilong noong lalaki ng panyo, yung pala ay merong pangpatay, patay yung kapatid ng pinuno ng North Korea. Gusto mong mamatay, ang daming paraan yan eh. Yung ginagamit nila sa silya elektrika. Iturok mo lamang yan, patay ka na eh. Di ba? That is kung meron kang access. Kung meron kang access. Kaya tama ka, Marimir. There is an intervention to infuse to stop the heart beating. Sabi pa ni Mirna, ang kailangan daw dito ay eksperto sa forensic examination. Sabi ni Mirna Guillermo. Edgar Ellen Kalingking, good morning na lamang Fiorel, Bonifacio Año Nuevo. About the SOJ,
call for resignation. Conflict of interest is not much what to say you will or you will not be, but what others will or will not do because you are there. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Sabi ni Atinin na kay Ate Mire, na-miss daw sila. Na-miss yung anong tawag niyan? Ewan. Good morning, Padi, and morning, Madi. Maring Hilda, I'm watching. At sa lahat ng FSL watchers, I'm watching here sa Los Angeles. Thank you for the truthful news and commentaries. Sabi ni paring Jess Sanorho. Okay? And of course, marami pa tayong mga breaking news, mga kababayan. Aside from breaking news, marami rin tayong mga greetings sa ating mga kababayan, sa ating mga birthday celebrants. Breaking news! Ito na! Ito na! Kanina mga kababayan, ay pahapyaw kong nabanggit sa inyo ang isang kababalaghan na nangyari doon sa National Assembly ng Chinese Communist Party sa China. Ito, I don't know kung ito ay mababasa ninyo sa mga pahayagan. Gawa ng ito ay lumabas sa social media sa Hong Kong na pinadala sa atin ang report na ito, pero bigla na lamang na nagbago rin ayon sa tinanggap nating report sa kaibigan nating vlogger dyan sa Hong Kong. Ang pinadala sa atin dito, sabi niya, ang Chinese former Premier Hu Jintao was unexpectedly escorted out of the closing ceremony of Congress of the ruling Communist Party today, Saturday, diyan sa China kagabi. So kung baga, habang nasa seremonyang pagtatapos doon sa National Convention or National Congress ng Chinese Communist Party, katabi ni Xi Jinping itong kanyang pinalitan na dating presidente, dating chairman ng Communist Party, 79 anyos, na si Hu Jintao, 79 years old. Katabi lamang ito ni Xi Jinping. Ito ang pinalitan din ni Xi Jinping. Lumapit ang mga tinatawag nilang stewards. Ito'y mga secret agents, mga secret cohorts, or secret security ng pamunuan o kaya ni Xi Jinping. Nilapitan ito ng dalawang mga escorts o stewards, si Hu Jintao, pagkatapos ay sapilitan. The reason na sinabi kong sapilitan, sabagat ayaw sumama ni Hu Jintao dito sa mga stewards. Hinawakan ng dalawang escorts ang magkabila ang braso ni Hu Jintao. Ayaw ni Hu Jintao. Kumbagay nagre-resist. Kinuha pa nito yung bunch of documents na nasa kanyang harapan, pero ito'y pinigilan ni Xi Jinping. Ano ang mga nangyayari diyan sa China? Katabi ni Xi Jinping, Hu Jintao, katabi niya, in-escort ng dalawang stewards, ayaw sumama, pinilit na sumama. Ito po ang mga nangyayari riyan. Padala ito ng ating kaibigan riyan sa Hong Kong. Sabi niya, ito ay lumabas sa mga Twitters. Lumabas sa mga Twitters dyan sa mainland China, pero biglang nawala. Sabi niya, Hu Jintao put his hand on a sheet of paper placed on Xi Jinping's folder
But Xi Jinping quickly put his hand out on the sheet. Sabi dito sa mga posts, Hu Jintao was looking distressed. He appeared to resist leaving the seat as the stewards escorted him out. Hindi natin alam kung anong mga nangyayari ngayon sa China at hindi rin natin alam kung ito ay may balita after this. Ito'y naganap sa closing ceremony ng National Congress ng Chinese Communist Party. Ito naman ang karagdagang pang report na natanggap natin. President Xi Jinping is officially set for a third term surrounded by allies after key Communist Party officials without close ties to the Chinese leader exited the nation's top leadership body. 205 members ng Central Committee sa ilalim ngayon ni Xi Jinping. Ang kanyang mga loyalists, Premier Li Keqiang, and then Wang Yang, at saka ang mga ito ang mamumuno sa iba't ibang sangay na sa ilalim ni Xi Jinping. So, yan ang ating tinanggap na report from China. Ano ang mga nangyayari diyan sa China sa kasalukuyan? Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. And then, ito'y breaking news din galing sa Ukraine. Airstrike have been hitting infrastructures in central and western Ukraine as Russia continues to target the country's energy grid. Ang mga binomba nito ay ang south and west ng Kiev at ang mga ito ay tinamaan ng mga power lines dahilan dito 1/3 ng country ay walang kuryente sa mga sandaling ito. Almost 1/3 of the country. Yung power stations nila have been destroyed in a wave of airstrikes since Monday, last week. And the latest is just right now. Itong report na tinanggap natin. Today, Ukrainian officials said critical infrastructure has been hit and the Cherkasy region, southeast of the capital Kiev. A huge fire has been reported just now in the town of Smila. Yan ay sa Ukraine. Yan ay katatanggap lamang natin. May ilang minuto pa lamang, ilang oras pa lamang ang nakalilipas. Puso ko sa bayan ko. Now, sa mga natural disasters, mga kababayan, meron tayong dapat na ibigay na pagbabala. Lalo na dyan sa Pilipinas na madalas na tinatamaan ng bagyo, wag ho tayong magtataka sabagat itong mga nagmamanman sa kalikasan sa daigdig. Ayon sa kanila, it has been drenched 2022 for many parts of the world. At times, ay catastrophically. Ayon sa tinanggap nating babala, a year of disastrous floodings. Ito ay sa mga lugar, especially in Pakistan, and then, saan pa ito? Pakistan, Australia, and then Nigeria. Dito lamang sa Pakistan, 1,000 people have been killed. Ayon ito kay Antonio Guterres. Ayon sa report na ipinalabas ng UN Secretary General. 1,000 has been killed in June up to now diyan sa Pakistan. And then hindi lamang sa Pakistan, ayon sa report dito sa Australia and then Nigeria. Dito sa Australia, ang report na tinanggap natin, 18 of 36 states
killing more than 600. Ito ay doon sa Nigeria. And then in some other parts, similar floodings in Nigerian regions. Another 300 killed in 2012. Ito'y back history ito dyan sa Nigeria. Ito ay kinukonekta sa kasalukuyang mga kaganapan sa naturang lugar. And then meron pa tayong report from Australia naman. Let me see. Australia. May mga pangkalahatang mga pagbaha sa ilang mga mabababang lugar ng Australia. First time in 11 years, flooding at least 16 rivers sa New South Wales and then sa Victoria. Marami pa tayo mga reports tungkol dito. Mabuti pang maipagkalob na siguro natin ito para mapag-alaman natin kung ano ang mga distractions, mga pagmumurukulyo ng ating kapaligiran, ng ating environment. Makagawa tayo ng hakbang including dyan In sa the Pilipinas. southeastern state of Anambra, the water is thigh deep, and the only way out is by canoe. Some locals planted yams and cassava in the hope of getting through the rainy season unscathed. Others stocked up on sandbags to keep the water out. But the sheer brute force of the floods made that impossible. Flash flooding has displaced at least 1.3 million people in Nigeria, and some 200,000 homes have been completely washed away. The water released from several dams, which was supposed to prevent excessive flooding, has made a very bad situation even worse. Humanitarian groups are providing shelter, food and clothing for those who've been affected, but there are fears that the worst is yet to come. The World Food Programme and the UN's Food and Agricultural Organization have both said that Nigeria is one of 6 countries facing a high risk of a catastrophic level of hunger. With large swathes of farmland waterlogged and crops completely destroyed, rice producers are already warning that prices could soar, not least because rice imports were banned in a bid to stimulate local production. This is the worst rainy season in Nigeria for a decade. But despite early warnings, it seems the country just wasn't prepared for the level of destruction that the rainy season has caused. Wendy Urquhart, BBC News. Thank you very much. Yan ang report natin galing sa BBC. Salamat, Maricoy. Thank you very much. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo, our culture of politics kills off potential leaders who are moral giants, but encourages those who are good pygmies. The result is a government of the people by B-U-Y, government of the people, hindi of, kundi of the people, by the people, B-U-Y, the people. Maganda ito pare ko And then full, F-O-O-L, the people. Just sharing it, Furel. Sabi ni parang Bonifacio Año Nuevo. Pero alam mo, totoo yan, yung sinabi mong yan. Alam ba ninyo na ang demolition trolls ni Bongbong at saka ni Duterte, eto'y fact ito ay tuloy-tuloy sa kanilang demolition jobs laban kay Leni Robredo. At sino man, of course, number 1 sa kanilang hit list ay si Leni Robredo. Basahin ninyo. Panoorin ninyo ang lahat ng mga vlogs ng mga bayaran ng mga trollers at vloggers ni President Duterte at saka ni President Marcos. Hanggang ngayon, target nila. Sabagat iyaan ay strategy. Ayaw nilang bumango ang pangalan o at least magkaroon ng pagkakataong makita ng taong bayan ang tunay na ginagawa ni Robredo
Kaya malayo man ito sa larangan ng politika sa kasalukuyan, nananahimik sa kanyang pamilya. Pero binabanatan ito ng katakot-takot ng mga trollers and vloggers ng administrasyon. Kaya tama ka riyan, pare koy. Tama ka, paring Boni. Bonifacio Año Nuevo. Hanggang ngayon ay ang demolition team very active laban sa sino man na maaaring makalaban ng administrasyon sa hinarap. Sir Tony Figueroa, nandiyan pa rin sa Legazpi itong ating kaibigan riyan, ang ating makboy, great attorney, great tax preparer, Tony Figueroa. Okay, thank you, sir. Maraming salamat. The sister of the Fortune Brothers is an expert in forensics. Tama ka. Si Dr. Fortune, Sana ay magsagawa ng autopsy doon sa namatay na middleman. Okay, and then Angie Kiambao with us today. Sabi niya na late ako pero good morning na lamang, Fiorel. Angie Kiambao Asilo. Thank you, Angie. Marshall Lito Marcaida with us today. Raquel Fortun, that's right, forensic pathologist. Sabi ni paring Jundity Valencia. And then si Albert Martin. Thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin, paring Albert. Maraming salamat. And of course, welcome sa ating FSL Fun Saturday Live. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Paring Rolly Montalban, thanks for the audience. Maraming salamat. Happy birthday na lamang sa mga may kaarawan itong nakalipas na Miyerkules. Yan ay Oktubre 19, John Paul Abadia, Edgar Luron, Vay Kaiga, Anthony Gaduspan. Sila mga apat na celebrants natin itong nakalipas na araw ng Miyerkules. Edan Molina, Bovier Auza, Manuel Hailo, Roger Alama, pare koy, ang ating isa sa mga founders ng New Jersey chapter ng Knights of Rizal. Okay, ang kaibigan natin, Roger Alama. Pare koy, thank you very much for watching. Happy birthday sa kanyang kaarawan, Oktubre 20. Also si Leo Tonakaw Tam, Jocelyn Dimahiva, Ram Ong, Nancy Roses, Rachel Dangaze, Salvo Judith Canimo, Leo Salvo Tonakaw, at saka ang kaibigan natin, Laura Garcia. Hi Laura! Belated happy birthday. Regards na lamang sa inyo riyan at saka congratulations. Yung mga panibago mong mga awards na mga natanggap, nakita ko yon. Laura Garcia, ang kanyang kaarawan itong nakalipas na araw ng Huwebes, Oktubre 20. Kahapon naman ay sina Mercy Cofreros, Corazon Relativo, si Mayor ng Sangay, Jovi Fuentebella. Pare koy! Chiki, kung hindi nakikinig yung utol mo sa akin, pakikalabit, sabihin mo si Fiorel ay bumabati sa iyo. Si Chiki, kapatid niya, mayor naman ng Tigaon. Etong si Jovi, mayor ng Sangay. Ang aking lupang minamahal na grabe. Sangay Camarines Sur, Jovi Fuentebella, happy birthday sa kanyang kaarawan kahapon Friday. And then si Jezreel Dapiton, Razon de Leon, yaan naman ay kasama si David Hu Mordeno. Ano ito? Apu ko na ba ito? Jehu David, no. Jehu David Mordeno. Okay, ang pangalan nito, Jehu. Atenens, ano ito? Apu mo ba ito? Okay, happy birthday sa kanya kahapon, si David Jehu Mordeno. And then, ngayong araw na ito, ang mga masasayang mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, Leonildo Tolibas, Marevic Barazona, Liliza Barazona Fabula, Restituts de Queros,
at saka Snowbell Sanchez, at saka Welvin Salvo Madrina. Etong si Lilisa, pamangkin ko ito Lilisa Barazona Fabula, at saka ang kaibigan natin at kapatid sa hanabuhay, Restituts de Queros, nagdiriwang ng kaarawan today. Happy birthday sa kanilang lahat riyan, Happy birthday, and tomorrow, si Gwyn Salvo Monico Imperial Jr. Ay, Monique, parekoy! June Imperial, dyan sa Naga City. Magdiriwan ng kanyang kaarawan bukas. Anshe Porzuelo Centillas, si Olive David dito sa New Jersey, also will be celebrating her birthday bukas naman. Oli David. Rico Garcia, Cuadro de Second Pante Bertneri. Ano kaya ang apelyido nito? Haba ng pangalan Cuadro de Dos Pante Bertneri. And then Angelica Salvo Mendoza, Joey Pedraza, Virginia Alvarez, Angel Versosa, Amari Mori, Glorian Eleazar, Jeffrey Noah Alcantara, at saka Noel Salvo. I don't know kung ito'y pamangkin kong Noel o ibang Noel But anyway, kasama na si Isabel Kapukaw Lukson. Mga may kaarawan yan bukas, araw po naman ng linggo. Sa Lunes, si JC Francis Lebranda, Janela Romero, Ralph Leonardo, Merlin Matudan, Sherry Salvo Echero Untalan, Diane Lopez, Maria Sheila, pamangkin ko pa ito. Ang dami palang mga Octoberian na aking mga pamangkin Si Maria Sheila, Jan Salvo sa Naga City. Anak ni Atimir at Kuya Jess. At saka si Ace Espinoza at saka si Ding de Guzman. Sa Martes naman ay si Mark Hernandez, Joanne Navarro, Mateo Dano Reyes at saka si Grace Padaka. Diyan sa Ilocos ba si Grace? Kaibigan nating leader din ito Grace Padaka. And then on October 29, medyo malayo-layo pa, ang aking may bahay nagiging always advance ito sa pagbati sa aming daughter-in-law, Evelyn Espejo Salvo, sa kanyang kaarawan sa nalalapit na Oktubre 29. Sa lahat ng mga may kaarawan doon sa mga nabanggit natin at sa mga hindi nabanggit natin, happy birthday na lamang sa kanila. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Huwag nating kaligtaan na para maging kumpleto ang ating selebrasyon, kailangan may cake. At sapagat ang mga nagdiriwan ng kaarawan ay mga special individuals, kailangang special na cake ang inyong dalhin. Yan ay pwede ninyong i-order for delivery sa magitan ng Grab o kaya ay bumili kayo personal para makaututang palad naman ninyo makakilala yung aking mga pamangkin riyan. Yan ay dyan sa Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Meron silang 5 sangay. In fact, yung 4 ay full-blown ang kanilang operations. Ang kanilang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries diyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Kaharap lamang ito ng mini-stop. Diyan sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga. Katabi ito ng SNR at saka sa Diamond Subdivision, MacArthur Highway, diyan sa Balibago City, sa Angeles. Ito'y sa tapat lamang ng Savers Mall. And ang pinakang huli, Santo Rosario, diyan sa Santo Domingo, sa Angeles City. Yan ay sa tapat lamang ng Super 8 at katabi ng Metro Bank. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Ngayon po, ngayong buwan na ito, I don't know, bukas ba o next weekend, ay bubuksan nila ang kanilang bagong sangay, the first one, diyan sa Malolos, Bulacan. Sa MacArthur Highway, Malolos,
Bulacan. Pwede kayong mag-order ng Armenia's Cakes, Breads, and Pastries sa pamamagitan ng delivery. Grab food dyan sa Armenia's. Okay, yan ang ating paalala dun sa mga celebrants natin. And of course, marami pa tayong mga breaking news dito, mga kapitbahay. Hindi pa tayo, malayo pa. June de Valencia, yun. Yan ang segue. Armenia's Bakes and Pastries. Bili na mga kaibigan. Kung nasa Pampanga kayo, now na. Okay pa rin yun. Dapat i-tape mo ito Tape mo. Oo, padala mo sa akin ang tape, MP3. Para may on-air ko ito Ano ito? At saka yung mga taga Malolos, Bulacan, bili na! Grab na! Okay ka, Jun, pare ko ya. Okay ka, Jun. Kaya pag naandyan ka, kumpleto ang araw ko Kumpleto ang araw ko, pare ko, pag naandyan ka Ano ito? Parang helmet yung nasa itaas ng cabinet. Oh, yep, of course. Do you ride daw a motorcycle? Yes, pare ko Bago ako nakabili ng kotse sa Maynila, 17 years ako nagmotor sa Bicol. Oo, 17 years. Ayaw lang ng asawa ko na sa Maynila, nakamotor kami. Kasi alam mo naman ang trapiko riyan. Kaya sabi ng asawa ko, ibalato mo na lang yung motor diyan. Dami naming motor nung kami nasa Naga. Meron kaming dalawa na ginawa namin tricycle. Yung dalawa, personal. Yun. Sa Maynila, ayaw ng asawa ko magmotor kami Kasi yung pagka-sexy niya, ayaw niyang nakasakay ng motor Sa Naga lang yung pagka-sexy ng misis ko sa motor ang sakay niya, hindi yung sakay kabayo. Ang sakay niya, sakay sexy. Pare ko Kaya dinala ko rito yung helmet yun para souvenir para souvenir. Ganyan pare ko, ganyan ako magmahal sa aking buhay na nakaraan. Okay, tama na. Sana ba tayo? Sana tayo? Baring Bonnie. Ang pagkatalo ni Lenny ay kapakinabangan ng ibang bansa sapagat nakapagbabahagi siya ng kanyang kaalaman at karunungan sa Harvard University, one of its house leaders, proud being kakampink. Alam ba ninyo na binabanatan si VP Robredo ng mga vloggers ng administrasyon? Yun ay patuloy na kampanya. Yan ay nasa programa. Do not give a chance sa mga opposition na magkaroon ng pagkakataong magkaroon ng pangalan. Rolly Montalban. Pare ko salamat. Albert Martin, thank you very much. Maraming salamat sa inyo lahat riyan. Ito po meron tayong ilang mga ilang mga breaking news na natatanggap. Ito may kaugnayan dito sa Iran. Alam ninyo ang Iran ay gumagawa ng papel diyan sa giyera sa Ukraine. Iran gumagawa ng papel sa giyera sa Ukraine. Sa kabila ng denial ng Russia na ginagamit nila yung mga kamikaze drone sa pagsalakay o kaya pambubomba ng walang habas sa iba't ibang mga lungsod sa Ukraine, ang mga kamikaze drones na ito was supplied or were supplied by Iran sa kabila ng denial ng Iran. Ngayon doon po sa Iran ay kagaya ng Russia ay merong mga demonstrations na nagaganap. Yan ay dahilan sa pagsalungat especially ng mga kabataan sa pamamahala na nagaganap ngayon diyan sa Iran.
Kaya nagkaroon ng pagsiklab itong mga kabataan nung ang isang kabataan dyan sa Iran, ang pangalan nito ay Masha Amini. Nitong nakalipas na buwan ng Oktubre ay hinuli itong bata na ito, 22 anyos lamang. Hinuli ito dahilan sa paglahok sa mga rally ng mga kabataan. Unfortunately, itong 22 taong gulang na si Masha Amini ay namatay habang nasa kustudiya ng pulisya ng Iran. Maraming mga kumalat na mga haka-haka at mga balita na ito'y hindi namatay sa natural na kamatayan. Kaya ngayon, for the first time in dekada, sa loob ng 20 o 2 dekada, ay ngayon lamang nakadama ang pamahalaan ng Iran ng mga malawakan na mga protesta sa mga kalsada. Dahilan dito ay nag-utos ang pamunuan ng Iran na hulihin. Ang problema nito, ang pamamaraan ng paghuli ay radikal at ito ay mapanganib. Pakinggan natin itong report galing kay Tyler Ackerson ng Newsy, nakatalaga dyan sa Chicago from Iran. Iranian demonstrators are struggling to get access to the internet and social media platforms, vital for communication, organization, and safety. According to NetBlocks, a group that tracks internet freedom and connectivity, the Iranian government began blocking web access last month after Mahsa Amini was arrested for not wearing a hijab according to standards and later died in police custody. Since then, Iran has continued to conduct blackouts and protest hotspots and place curfews on mobile data. Some of the last remaining platforms that were previously available have been restricted nationwide in a coordinated manner. This includes WhatsApp and Instagram, and also, interestingly, Skype and even LinkedIn. Online access has also been stifled by social media giants, which have had to juggle keeping communication channels open for Iranians while staying in compliance with U.S. sanctions on the country. Those decisions can leave people disconnected and voiceless. The only way people can have access to internet is test and try all the VPN application, but they cannot do that things because Apple App Store is not providing services in Iran. They blocked Iranians. Google App Store did the same things as well. So Iranian users have to go to the Iranians App Store, which are not providing a VPN. Broken loop. It's not working at all. Karobi and dozens of other Iranian tech activists are calling on Silicon Valley-based companies to support Iranians by circumventing internet censorship. They're also pushing for them to help implement General License D2, which would expand the range of internet services available to Iranians. The move already has the support of the U.S. Department of Treasury. Tyler Atkinson, Newsy, Chicago. Thank you very much, Tyler. Maraming salamat. Well, dyan ho sa Iran ngayon, ang pamahalaan ng Iran, sapagat ito ay isang diktadoryal na pamahalaan, ay nagpapalabas din ng propaganda ng pamahalaan. In fact, itong nakalipas lamang na ilang buwan, ay nagpalabas na ito sa magitan ng kanilang edukasyon, parang Pilipinas. Parang ikang ay pagbabago ng martial law sa bagong lipunan. Etong taon na ito, ang Iran ay naglunsad ng ilang mga kampanya upang mapatingkad ang pagmamahal ng mga kabataan, especially yung mga umuusbong pa lamang ng mga kabataan na ikintal sa kanilang isipan ang pagmamahal sa bansa. In fact, parang noong panahon ng martial law, meron tayong mga kanta na pangkabataan, di ba? Yung kabataan barangay, yung ano ba yung iba pang mga grupo riyan May mga kanta tayo na ipinairal noon ng Marcos administration. Ngayon, itong Iran ay may ginagawang similar activities, maging mga kanta. Kagaya nitong bagong kanta na pinalabas nila, ang pangalan nito sa English ay Salute Commander. Ang awitin na ito ay may kaugnayan dito sa Islamic Revolutionary Guard. At ito ay may kaugnayan dito sa dapat respeto, paggalang, paghanga, pagmamahal kay Imam Mahdi.
Salute Commander. Ang isa sa mga liriko rito, ano ito nakalagay? Sa English ay, I'm a child, but the life of my family and I belong to you. Ba, okay, ano ha? I'm a child, but the life of my family and I, all belongs to you. There you are. Yan ang salin. Parang Chinese Communist Party, di ba yung mga kanta roon? Parang North Korea. Yung mga kanta na ipinakikintal sa isipan sa mga paaralan ay ganyan. Ngayon itong Iran, ganun din ang ginagawa. Kaya lamang sabi nitong ilang mga analysts, mukhang hindi tumatalab eh. Gawa ng for the last 20 years, walang nangyaring ganitong kalawak na mga protesta, unprecedented phenomenon. Sabi ng mga nagmamasid, lumalaganap, hindi mapigilan, hindi masawata ang paglaganap ng mga rally, mga protesta sa iba't ibang bahagi ng Iran. Started last September 17 nang mapatay ang 22 taong gulang na si Mahsa Amini. Marami ng mga hinuli ayon dito, dinadala nila sa re-education center. Kaya lamang lalong nagsusumiklab ang damdamin itong mga kabataan sabagat itong re-education actually ay mga concentration camps na kagaya ng mga nagaganap diyan sa mainland China. Babantayan natin yung mga bagay na yan na nagaganap mga kababayan diyan sa Iran especially na ito ay isa sa mga kasalungat ng Amerika na gumagawa ng lahat ng mga bagay taliwas sa mga kautusan ng United Nations na mga pagbabawal ng suporta sa Russia. Sa mga sandaling ito ang Iran, maging ang kanilang pamatay na kamikaze drone na itinatarget sa mga civilians diyan sa Ukraine ay galing sa Iran. Fiorel, nakita ko sa isang vlogger na nagkakawatak-watak na ngayon ang mga troll ni BBM. Ang gulo nila, Maharlika at saka si TP. Sila ang mga nagkakabulgaran, sabi ni Carolina Luge. Alam mo, hindi lamang yan Marikong Carol, ano? Etong si, anong pangalan na binanggit mo? Si Maharlika. Nandito ito sa Amerika, nandyan yan sa California. Ang mga ito, originally, ay mga kumpul ito ni Duterte. Lahat ng mga ito Lahat ng mga ito, hindi lamang yan, 2 dosena na mga loyal na mga vloggers na ito ay mga original na mga Duterte. Nagsa-sideline ito kay Marcos bago pa lumampas ang 2016. After 2016, 2 ang kanilang dinadala. Si Marcos at saka si Duterte. Ngayon noong maglunsad ng eleksyon si Marcos ng pagka-presidente, marami rito ang loyal kay Duterte na sumanib kay Marcos sa pamumuno ni Trixie na naging tagapagsalita ni Marcos. And then after that, ay nagkahiwa-hiwalay itong dalawa. Bakit? Pera. Pera. Bayaran. Aba, bakit ikaw malaki ang binigay sa iyo? 1 milyon sa buwan? Bakit ako 600,000 lamang? O itong pare ko bakit kalahating milyon lang sa 1 buwan? Ikaw laki Lalo na nagkahiwa-hiwalay noong grupo ni Mocha ay kumalas kay Bongbong. Ito ay pro-Duterte, ayaw niya kay Bongbong. Kumalas ito, sinuportahan si Isko Moreno, ngayon ay pare-pareho silang pinanggalingan. Nagkakaiba-iba lamang ng bayaran. Kung magkakaano ang binayad sa isa, nainggit yung isa, labo-labo na. Yun ang mga nagaganap. But, sa kabila ng labo-labo nito, iisa lamang ang target nila. Wasakin ang sinumang mga pangalan na uusbong sa panig
ng oposisyon ni Bongbong Marcos na kanilang tinitingnan na oposisyon din sa mga gawain ni paring Rudy Duterte. Rudy Santos, angkol ko yaan si Rolly Montalban. Kalugar mo yan sa Jersey City, Furel. Aba, Rolly Montalban, pare koy. Hindi kita maaalok magkape kasi hindi ako lumalabas eh. Pero mag-chat na lang tayo. Rolly Montalban, nandito raw sa Jersey. At ito ay tiyuhin ni paring Rudy Santos. Thank you, pare koy. Maraming salamat. Iran, Russia, Turkey will form an alliance to attack Israel as per Bible prediction. Pare ko Junditi Balanja, pa-Bible ka. Saka, ito, manlalagkit si Madam pag naka-motor. Oo nga, malagkit pare ko, malagkit. Ayaw niya ng motor dito sa Maynila eh. At saka, itichismis ko na sa inyo, no ha? Itichismis ko na sa inyo si Manay. Nung bumili ako ng kotse, ayaw mag-aral, magmaneho. Ayaw eh. Ayaw niya magmaneho. Sabi niya, bakit? Hindi mo ako ipagmamaneho? Kaya driver tayo, pare ko hanggang ngayon. Pare ko, chismis yan ha. Ito? J.F. Robles Villadiego. Sabi niya, Furel, political karma is ongoing in the Philippine government. Only time will tell. Sabi ni paring J.F. Robles Villadiego. Good morning na lamang, good morning Saturday, and good evening Furel. Stay safe na lamang, in best of health. Love your program. Sabi niya, J.F. Robles Villadiego. May bagong silang, yung kanta ng Kabataang Barangay. Yun ang iniisip kong pangalan eh. Kabataang Barangay. I was the first KB chairman in our barangay. I was the zone chairman of Zone 3, Kabataang Barangay. Pare koy. Pero bukas ang isip mo, di ba? Bukas ang isip mo, pare ko, ha? Junditi Valencia. Okay. Napag-uusapan lang, pare ko, ha? Napag-uusapan lamang, ha? Wala na. And then, meron tayong ilang mga karagdagang balita rito. Ito po, kayong mga nag-aalaga ng mga bata, maging sa Pilipinas, ha? Kayong mga nag-aalaga ng mga bata, mga kindergarten, mga preschool, yung mga pinaaalagaan sa inyo, medyo kailangan kumbaga gumamit tayo ng utak, ng ulo. Ito po'y nais kong ipaalala sapagkat ito'y naganap dito sa isang daycare center dito sa Hamilton, Mississippi. Hamilton, Mississippi. Ilang mga, anong tawag niyan? Hindi naman teachers sa mga tawag dito eh. Pero tawagin na nating teachers. Daycare workers. There you are. Ilang mga daycare workers dito ang sinipa sa kanilang mga trabaho. Hindi lamang sinipa, mahaharap sila ng mga sandamakmak na mga kaso. The reason is, one day, eto lamang nakalipas na ilang araw, etong mga daycare workers na ito, nagsuot ng mga maskara. Maskara na pang Halloween. Tingnan ninyo ito. Malabo sapagat pinatay nila yung ilaw sa loob ng hindi kindergarten ng daycare center. Tingnan ninyo ito. Nakita ninyo? Yan ang maskara na ginamit nila. Pang Halloween. Ang ginawa nitong 4 na mga daycare workers niyan diyan sa Hamilton, sa Mississippi dito sa Amerika, ay pinagtatakot yung mga bata.
tinakot yung mga bata. Yung isa'y nagkakamera, yung isa'y nananakot, yung dalawa'y nananakot. Kaya, nakarating sa mga magulang, etong report na ito, nagtaka yung mga magulang, bakit ang aking anak ayaw matulog mag-isa sa kwarto niya? Dito sa Amerika po mga kababayan, hindi kagaya sa atin riyan na ang mga bata, kasama natin sa pagitan ni nanay at tatay kung matulog. Dito sa Amerika, matuto lamang lumakad, may sarili ng kwarto at sarili ng crib. Yung mga bata. Yung mga itinatalaga ritong paalagaang maghapon sa daycare center na ito, dito sa Hamilton, Mississippi, nagtaka yung ilang mga magulang, ayaw nang matulog yung mga bata sa kanilang mga kwarto. At saka mapag-isa man ay nag-iiyak at madalas ay hindi makatulog. So nagtanong-tanong ngayon, nadiskubre itong pananakot nitong mga tarantado na ito na mga daycare workers na ginamitan pala ng pananakot itong mga bata. Mga bata, kaya hindi makatulog. Pakinggan natin sandali itong ABC News tungkol dito galing sa Mississippi. This morning, the daycare workers seen in this viral video scaring the very children they're hired to take care of, now facing multiple charges for their actions. We started looking into the case to see, what facts there were out there to corroborate the video and kind of where that might lead them to pursue criminal charges. According to the Monroe County Sheriff's Office, 5 employees of the Little Blessings Child Care and Learning Center in Hamilton, Mississippi, were charged and arrested. Sierra McCandless, Okiana Kilburn, Jennifer Newman, and Cheyenne Shelton facing 3 felony counts of child abuse, and Tracy Huston hit with 2 misdemeanors, including a simple assault against a minor. In the video, daycare workers use a scary Halloween mask and appear to intentionally scare the young children, even chasing and grabbing a toddler at one point in the 2-minute video. I was in complete shock of what I witnessed. Whether they had a mask on or the mask off, their behavior was unacceptable. Speaking to ABC News overnight, Caitlin Johnson says her 2-year-old son is still showing signs of trauma and hardly sleeping through the night. She sees these charges as first steps toward justice. I hope you're enjoying jail. The workers, including the one holding the camera, were fired. Just the attention that's been given to this at this point might keep something like this from happening, or people to look into what's going on, in their daycare facilities. Nakita na ninyo? Yan ang ginawa ng 5 mga workers. Ang isa sa kanila ay cameraman. Kaya nakita kung anong ginawa sa loob ng daycare center na ito diyan sa Hamilton, sa Mississippi. Ito ay mga 170 kilometers sa Jackson, Mississippi, ang kapitolyo ng naturang estado. Tanggal sila sa trabaho, ang dami pang mga kaso ang kanilang mga kinakaharap. Kaya kayo dyan, especially sa atin sa Pilipinas, alam kong may mga daycare centers din tayo, be careful ng inyong mga gagawin sa mga bata. Sabagat sila ay mga nasa physical and mental development stage. Ang mga bagay na may kaugnayan dyan sa ganyan ay trauma sa mga kabataan. Kaya may banana ketchup tayo, a Filipino-American Comedy Showcase. Public service na ito. Public service na ito, parang June de Valencia. Patricia Dinglasan, Kyle Maria, Maria, Dominique, hindi ko na maintindihan eh. But anyway, meron silang banana ketchup presentation, a Filipino-American Comedy Showcase. Yan ay gaganapin sa araw ng Huwebes, Oktubre 27 sa Caveat Theater sa New York City. Bubuksan ang pintuan alas 9 ng gabi, showtime alas 9:30. At for information,
maaari ho kayo makipag-ugnayan sa ano ito, meron silang Ang kaso hindi nakalagay Walang contact Anyway, ito'y padala sa atin ng ating konsulata ng Pilipinas, Philippine Consulate Office dyan sa 5th Avenue. So kung nais ninyong maging curious at mag-attend dito sa Banana Ketchup na ito, a Filipino-American Comedy Showcase, makipag-ugnayan na lamang kayo sa website. Silipin ang website ng Philippine Consulate Office dito sa New York. And then also New York, meron tayong personal na invitation na tinanggap galing sa konsulada. Ito'y may kaugnayan sa flag raising ceremony. Ito'y gaganapin naman sa Viernes sa 28 ng Oktubre, alas 12:30 ng tanghali. Hindi ako makararating dyan, Consul. Bu-broadcast ko na lang ito. In celebration of Filipino-American History Month, the Philippine Consulate General in New York, the Mayor's Office of New York, and the Immigrants Affair invite you and all Filipino-American community in a flag-raising ceremony. Ito'y Oktubre 28, araw ng Viernes, alas 12:30. Ito'y gaganapin sa Bowling Green, sa Broadway and Whitehall Street. Broadway and Whitehall Street sa New York. Okay? Thank you. Maraming salamat po ito. Flag raising yan, 28, araw ng Viernes. Alright. Invitado po kayo rin lahat. Bowling Green, Friday, 28. Ito'y dyan sa New York. Galing ito sa tanggapan din ng Immigrants Affair ng City of New York Office. And then Community Bulletin. Galing pa rin ito dyan sa atin kay Mr. Cato, ang ating Consul General sa New York. Fashion art naman ito. Anong pa, sandali, Masyadong maliliit kasi Fashion Art Vision. Ito naman ay gaganapin sa Martes, Oktubre 25, alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ito ay sa Main Gallery, Philippine Center, dyan sa New York, 656 5th Avenue sa New York. Fashion Art Vision, alas 3 ng hapon, araw ng Martes, 25. Ayon yan sa kalatas na galing sa ating Consul General, sir. Congen, Mr. Cato. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Thank you. Sandali Unahin ko ng pinakambaba. Baka hindi natin maubos na itong mga kababayan natin Maraming salamat, Brother Furel. Mabuhay ang Fun Saturday. Standing by sa audio ni Madam. Bigyan ng mic. Ano ito? Banana ketchup. Yan ang ketchup ko when I was a toddler. Mga 5 years old pa lamang ako noon. It's easy to value our lives based on our career success when what matters most is our character. Eto na. Magaling talaga itong kumari ko. Maring Mirna, no? Parang Harvard ang mga style nito I had forgotten, but a word of truth. Even committed trolls, binabasa ko lang ito even committed trolls can bring great change because through them, their habits of wrongdoing touches all mangmang people. A wake-up call. Okay? Ayos, Maricoy. Nabasa ko rin. Edgar Ellen Kalingking. Kafurel, totoo bang si Mar Rojas at Ochoa ay nakasali na sa BBM administration dahil kay FL Liza Araneta?
I don't have any news, Mariko Parekoy. Di ko alam. Sabi ni Jundi ako, ayaw ni Mrs. ko eh. Sinasabi ko na pagalit, ayaw mo bang magsaing? Kala ko kung ano. Tandali, idadrama ko Parekoy ha. Bago tayo magwakas. Nadrama ko paring Jundi. Sabi niya, ahahaha. Ako pag ayaw ni Mrs. ko, sinasabi ko na pagalit, ayaw mo magsaing ha? Ako ang magsasaing. Ayaw mo maglaba? Ako maglalaba. Pwede na ba ako pare sa LVN studio? Pare ko you really make my day. Pakinggan Jundi si Valencia. Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Ala na tayong oras pare ko Ala na. Doon sa mga hindi ko nabasa riyan, may apologies sa inyo lahat. Sorry na lang. Ganyan lang naman tayo pare ko Kaya lang ayaw umabanti nitong aking sandali Ayaw niyang umabanti Ayan. There you are. Ala na tayong oras Maraming salamat sa inyo mga pare ko mga Mariko, sa lahat ng mga bago natin na mga kasama sa ating FSL community are welcome. Thank you very much for gracing our show at sana wag ninyong kaligtaan na alalayan tayo. Tuwing araw ng Sabado, marami sa inyo riyan nag-i-email sa akin ng personal, may message na gawin daw nating araw-araw. Matanda na si Puroy, mga Marikoy, Parekoy. Baka hindi na natin kayang araw-araw Pero yung mga suggestions ninyo na gumawa ako ng mga shorties, yan ang tawag nila, mga shorties. Mga 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes na mga vlogs sa ating channel. I'm thinking of it. Maraming salamat sa inyong mga pitik, sa inyong mga paalala. Hanggang next time mga kapitbahay, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat kayong mga naandyan, sa lahat ng mga kaulayaw natin dito sa messaging, thank you. Maraming salamat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Sa mga kababayang kapatid kong Bicolano, Diyos maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. To all of you there, especially itong mga kahuntahan natin, I love you mga pare ko, mga mare ko. Sabi ni Parang June de Valencia, pwede daw ako hindi sa LVN kay Madam Lily na lang kasi wala na yung LVN studios Mga pare ko, thank you sa inyo. Furel Salvo po ito. Bukas Sunday, magsimba tayo. Father Vic, thank you Sa inyong lahat, thank you too. Sa aking family, I love you. Sa aking may bahay. No. Pare ko, Pare Judy, inunahan ako ni Manay I love you, Nang. Paalam na muna Paalam na pare. Paalam na sa inyo lahat. Balik tayo sa Sabado. Sana'y pagpalain tayo ng may kapal na makabalik. Have a nice weekend, sabi ni Marcialito Marcaida, sabi ni pare nating Jason Orho. Hanging next week. Blessed Sunday to you. Yun ang sinasabi ko. Ang liwaliwanag. Klarong-klaro. I love you, pare ko. Kaya nauna na rin yung comment ko Nauna na si Manay. Hala na tayo sir matanda na.
maging magsalita ng I love you, nauunahan pa eh. Wala na. Goodbye. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.